Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 4 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Yaki Oil Liniment. Mga sakit sa panit o mga lutahan o uban pang balatian sa lawas. Haplasi sa Yaki Liniment Oil. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sa adlaw sa yusap sa buntagon. O sa kamayong buntag ganinyong tanan, dayon ganin sa inyong turumanon ng Tinig ng Bayan ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw nga Miyerkules? Happy birthday day sa mga nag-birthday karon na. Adlaw nga Miyerkules sa petsa 19 ng buwan sa Mayo tuig 2021 sa ato mga kaigsoonang mga mamumuo, mga mag-uuma. O sa kamayong buntag ganinyong tanan ha, dinhang dapita karon. Kung nasa man ka mo nagpaminaw. Huwag sa itong mga kaisunan karong mga tendero-sendera sa lain-lain mga dapit ning probinsya sa North Cotabato. Lagib na sa mga sigbit na itong probinsya grey yung maabot sa itong pagsibya karong buntaga. O sa kamayang buntag, ganin yung tanan. Hoy sa itong mga drivers dahil, mayang buntag ganin nyo ha. Sa itong mga konduktor karon, mayang buntag ganin nyo. Dayon ganin sa unang hunat sa Tinig ng Bayan. Sa pagkata ganin yung mga dugang nga mga tahog impormasyon na karong buntaga. Alangan ninyo mga detalye ining ato mga headlines karong buntag. Headlines. Alang sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Headlines. Livelihood og poultry program sa alang sa mga mag-uma nagapadayon dinhi sa Kinabawan City. Headlines. Samtang skeletal workforce sa provincial government ipatuman sugod karong adlaw samtang makilala LGU duha ka adlaw ng kandado tungod sa COVID-19. Headlines. Samtang mga nilalin nga mga pamilya gikan sa probinsya sa Maguindanao nga karon nakisilong dito sa munisipyo Samlang, Gitabangan. Headlines. Wanted person nga duha ka tuing nang nagtago sa mga awtoridad sikpaw dito sa munisipyo Smagpet. Headlines. Samtang sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Headlines. Zamboanga City ha naka-develop karoga bagong EQ Pass system. Headlines. Oy grabe ra ba karon ang kaso usab dinha sa may area sa may Zamboanga Peninsula. Headlines. Samtang Sultan Kudarata Vice Mayor og kining lima kalain pang mga kaubanan nini gi-suspende. No tungod sa graph charges. Headlines. Oo, usa ka vice mayor dinas probinsya sa Sultan Kudarat. Samtang SOC Sergeant aduna kunoy igong resources alang sa pagmanage sa COVID-19 kaysa sigon sa DOH. Headlines. Samtang sa atong balitang national mga Pinoy sa UAE nga apektado sa travel ban andam kunong tabangan sa uwa. Headlines. Issue sa korupsyon sa PhilHealth gustong imbestigahan sa kamara. Headlines. Samtang mga dentista, medical technologists o uban pang mga medical workers gustong himuong vaccinator sa COVID-19. Headlines. Samtang sa atong balitang international, at tingnan niyo mga detalye ining atong balitang international. Headlines. Turkish president ha? Gibatiko si Biden tungod sa pagsuporta sa Israel. Headlines. Samtang Egypt andam kuno maghatag sa abot $500 million alang sa pag-ayo sa Gaza Strip. Headlines. Samtang Spain nagbutang na karog mga sundalo sa utlanan nila dinha sa nasod Morocco tungod sa pag-abot sa mga illegal migrants. Headlines. Kanaguban pang mga balita at ang ininyo unya sa atong pagbalik. Sa atong pagbalik, atong ihatagan ninyo mga detalye ining atong balitang international. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom.
Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan, taga Santa Isabel, Dipolog City. Bugmat na dani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang. Halos iparok na gini iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana, maluoy gani ko siya. Ako siyang ingnan nga kanang masuway ko no ang kanang yaki makay maumanang. Sige mo kung paminaw sa radyo ba. Muto yung gisuwayan, si mana nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sukad pag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Kaya taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 10 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Nagpadala na ang Spain sa mga sundalo dito sa utlana na nila sa Nasod, Morocco. Ginihuman na ang pagdagsang sa kapin 6,000 ka mga migrants dito sa nasampit nga dapit. Kadaghanan sa mga migrants gikalambigitan kini sa 1,500 ka mga kabatanunan nga nilangoy sa border fences og nagbakta sa panahon sa low tide aron makaabot dito sa ilang border. Matod kang Spanish Prime Minister Pedro Sanchez nga aduna na 2,700 ka mga migrants gikan sa Morocco ang ilang gipabalik. Gidagsang matod pa ang Shota o kining Meliela dito sa Nasod, Spain na gikan niining mga African migrants. Una nang nigamit sa tear gas ang Moroccan Security Forces sa aron na itaboy ang mga migrants nga gustong mubalhin o mutabok ngadto sa border sa Espanya. Sa laing bahin na maghataga kuno og abot sa $500 million ang Nasod, Egypt, pinaagi kang President Abdel Fattah al-Sisi. Aron na subling makabangon kuno ang Gaza, human nga gipaulanan sa Israel og mga missiles sa ang maong dapit. Gikan na yun ini nga pagapangunahan sa Egyptian construction companies ang nasampit nga rebuilding og subling nga pagbangon sa Gaza Strip. Isang Egypt sa nanawagan sa ceasefire dali sa Israel o Hamas militants diyang nagsugod ang kagubot ni adtong Mayo Diaz. Nagpadala na usab ang Egypt sa abot 65 tons nga mga tambal dito sa Gaza. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas sa 5:12 ang atong oras, sa laing bahin na gibadikos karon ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan si US President Joe Biden tungod sa pagsuporta sa Israel. Sigon sa nasambit nga opisyal nga adunay madugong kamay si Biden tungod sa paglangkob niini og pagsalmot nga na sa Israel. Ang nasambit nga pamahayag human nga giaprubahan sa US ang abot sa $735 million nga arms sale ngadto sa Israel. Nailan ang Turkish Turkish president nga nagasuporta nga na sa Palestine na sud sa 18 usab katuig. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dinhi sa area sa Asia ha, atong lakbitan kining taho gikan dinhi sa ato ang rehiyon. Gikasuko karon nila Japanese Prime Minister Yoshihide og si Vietnamese Prime Minister tungod sa pagpanako ba sa kadagatan dinha sa may West Philippine Sea niining Nasod, China.
Sa kapin 30 minutos nga parang istorya sa duha ka mga leaders, nagbahad sila sa pag-implementar sa China sa bago nga mga balaod sa mga musunod nga mga buwan. So, sa nasambit nga bagong mga balaod nga lagi pa sa mga sambing nga balaod mao ang paggamit og armas nga na sa Chinese Coast Guard nga na sa mga barko nga galawig garon dinha sa kadagatan sa China Sea. Matod ni Suga nga gusto nilang pakusgon ang ilang tambayayong sa Vietnam para makabaton gini og libre nga dalan og mamahimong abli ang Indo-Pacific alang sa tanang mga mamumuo o gikan sa lain-lain nga mga nasod. Ikatakda usab nga sa ulog sa Japan o Vietnam ang ilang ika-50 nga tuig anibersaryo sa ilang diplomatic relations sa karong umaabot nga 2023. Ipagipahigayon ang panag-istorya sa duha ka mga leader human nga gipakusgan sa China ang ilang pagpanako pa dito sa Senkaku Islands o sa kasako pa sa East China Sea Islets dito sa utlan ng bahin sa nasod Japan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5.15 ang atong oras. Sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal atong ihatag kaninyo. Tinig pangkalusugan! Tinig ng bayan! Alas 5.15 ang atong oras. Talakayang pangsakahan! Tinig ng bayan! Sir, may buntag. Ako doon si Perlan, segundo, taga Bansalan. Mutan na lang ako, sir, sa akong binuhi nga baka. Bago na mga doon ng anak, kanya, mutan na akong pila katuig bago siya lutason. Dagan salamat o may buntag sa tinig ng bayan. Okay, manita. Ang iba kasi ito na practice nila, mga bilo o manson. But, ang baka, the recommended age ng baka bago lutason, bago iwin, is 4 to 6 months old. Normal lang kasi ang baka, dapat kung normal ang cycle, 2 months old ang after ng anak, 2 months old after ng anak, magpa-breed naman uli yung nanay. Yan ang normal cycle, magpa-breed na uli. Kahit na may nagasak, may nagtututoy sa nanay, mag-inhip pa rin ang nanay kahit na may nagtututoy. Pero pagdating ng 4 to 6 months, depende sa sitwasyon, kung halimbawa medyo mahina ang health ng anak, makita mo naman yan, medyo mahina ang katawan niya, ay siyempre medyo iprolong mo ng konti, 6 months para makarecover siya. Huwag mong lutason kaagad, kaya siyempre magmalari siya, no? So, ibig sabihin, 4 to 6 months, dyan ka sa bracket niyan maglutas para yung animal mo, yung anak niya, is will nourish na bago mo lutason. Para sa tinig ng bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan! Ay na, besh! Ano malipayon mang kapirmi? Usay mo sekreto! Naabaday sekreto nga isulti, besh? Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na, ang among kapi matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee, besh? Nga makapalipay man? Makapalagsik, besh! Bisan ka nun ay may prisa sa trabaho ni mister, tunay pa'y igong resistensya, anong kinamong duha? Ug ang makapalami pa, besh, kay paskog ay si mister! Hala ka, uy! Kalambi ba di ay ana, besh? Na, dris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa magigiling organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or
tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244 sa 3P Farm. Tanan, organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinabawan City. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City, kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Food ang iyang ginahaplas. Maglampak po, maghawan saging, mapigit po ya. Nag-inama sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po ya sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:19 na sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga balitang nasyonal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang nasyonal. Ginatunan na karon sa Commission on Elections kon COMELEC nga ang pagpatigayon sa mga bagong estilo sa pagpangamat niya karong umaabot nga 2022 elections. Kinitaliwala sa nagapadayon karong pandemya hatod sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Matod kang COMELEC Commissioner Amy Ampolocchio, face-to-face nga pagpangampanya paghihapon ang mo-iral karon sa campaign guidelines. Taliwala pa sa COVID-19, sigon ni Antipolocchio. Kung dili kayahon ang face-to-face campaign, pwede nga magpatigayon o mupanday sa bagong balaod sa pagpangampanya alang sa eleksyon karong musunod nga tuig. Lagi po sab sa ilang mga ginatunan karon, mao ang mga nasod nga nagpatigayon og eleksyon taliwala sa pandemya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, giduso karon sa pipila ka mga magbabalaod nga himuon karong vaccinator sa mga dentista og uban pang mga medical workers, lagi na nini ang mga medical technologist. Kinisubay sa ilang giduso karon nga House Bill 9354 sa House Committee on Health, pinaagi usab sa chairman nini nga si Angelina Tan. Ilawom sa Republic Act 11525 o COVID-19 Vaccination Program Act of 2021, unod niini nga pwede na nga magbakuna ang mga nurse, doktor o gumang na-train nga mga pharmacies o midwives niining COVID-19 vaccination rollout. Gihataga gaduot usab niini nga dako ang matabang sa mga medical frontliners sa aron mapalawig pag mapalapad ang COVID-19 vaccination sa gobyerno. Kainom dumang pipila ka higayon ng gipahingusgan karon sa DOH nga mapapaspas og mapalabad pa ang vaccination rollout din sa nasod Pilipinas apan wa pa kini makabot nga nasa unang target sa nasampit nga ahensya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ginaimbestigahan na karon na o gustong imbestigahan karon ni Deputy Minority Leader og Marikina Representative Stella Kimbo ngadto sa Kamara ang mga lakang karon nga gipahigayon sa PhilHealth kilambigit sa isyu sa korupsyon nga nasinatian sa COVID-19 pandemic. Matod kang Kimbogi, kinahanglang tun-an karon og maayo ang mga aksyon nga gilatag karon sa PhilHealth. Kalabot sa anomalya sa National Health Insurance Program, partikular ang Interim Reimbursement Mechanism kon IRM og Case Rate System. Kinihumana matod ba nga nahumana ang unang bahin sa tuig 2021 apan wa pay napalugwa nga report ang PhilHealth ngadto sa Kongreso. Kalambigit sa reformang gusto ni ining malatag kalambigit sa corruption issues dinhi sa nasod Pilipinas. Kahinom dumang adunay anomalya ang RITM kalambigit sa pondong gipalugwa sa PhilHealth ngadto sa mga rehiyong wa may napatig nga kaso sa COVID-19. Samtang adunay mga rehiyon og dapita sa Pilipinas nga adunay taas nga kaso apan wa man sila gipalugwa nga pondo. Gawas nini gusto usab ni Kimbo nga maghatag usab og update ang PhilHealth sa issue sa care rate system kalambigit sa underpayment og overpayment sa mga COVID-19 cases. Gikinahanglan matud pa nga matun-an gini sa Kongreso aron nga malatag kuno matud pa ang mga gikinahanglang solusyon og mga idusong balaod nun aron mapalig-on ang pagbatok sa kalambigit nga mga anomalya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Andam na usab karon nga mosuporta ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA sa mga Pilipinong naapektuhan sa travel ban na dito sa laing nasod. Kini ang gipaniguro ni OWA Administrator Hans Leo Kakdaka nga andam silang makiglambigit nga nasa gobyerno, partikular sa United Arab Emirates, alang sa mga penalties nga ipataw sa mga overseas Filipino workers nga expired na ang
ilang visa. Sa ilang pagigistorya nga na sa tinunan sa UAE, nga nagapagdayo na karon ang ilang negosasyon usaba, ar mapanday ang pinakolahing solusyon kalambigit sa nasampit nga issue. Samtang nga nagapadayo ng COVID-19 threat dito sa nasampit nga nasud, tungod sa pagsud usaba ni ining India variant sa COVID-19 dito sa UAE, hinungdan nga apil sila sa nagpataw karon og travel ban. Samtang gipalawig pa sa Pilipinas ang travel ban sa ubang mga nasud gawa sa India, lagip na usab niini ang Bangladesh, India, Nepal, Oman, Pakistan og nasud Sri Lanka. Alas 5:24 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Libuan ang mga nasikop sa Department of Interior and Local Government kung DILG ng mga individual nga nilapas sa pagsulob og face mask og ingon man niining pag-supakusaba sa mga health protocols. Sa pinakalahing dato sa DILG, kapin 44,000 ang nilapas sa COVID-19 protocol sa gikan ni atong ika-12 hangtod ika-16 sa Mayo. Sa naasong ihaba, 30,000 ini ang adunay kalambigitan sa pagsulob niining face mask. 10,000 usab ang dili pagsulob o pagsunod niining physical distancing, samtang 500 usab ang nilapas niining mass gathering o kining panagtapok. Matod kang anyo, mayong trend mastod pa ang pagpatuman ini tungod nga aduna nay kabalaka ang publiko nga dili gayod ikampante ang kaugalingon sa pagpataka lamang og sulob sa face mask sa kanganha sa mga pampublikong dapit. Nagpahinumdum usab ang gobyerno nga na sa publiko nga dili mamahimong kampante og musunod gayod sa health protocols og ipadayon ang pagsulob og husto nining face mask og face shield aron dili na motaas pa ang ihap sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:25 na ang atong oras. Ulahing tudling sa atong balitang national karong buntaga. Niabot na sa 21.18 billion ka mga individual ang nahatagan sa financial assistance sa ayuda sa National Capital Region kan NCR Plus. Kini ang gikabutyag sa Department of Interior and Local Government sa pinaagi kang Secretary Eduardo Anyo. Sa kinatibuk ang 22.9 billion nga nahatag. Anaa sa 21.18 billion usab ang hingpit nang nadawat nini o nakadawat nini. O anaa sa 92.45%. Dugang ni Anyo nga anaa sa 100 ka mga local government units. Anaa sa 44 ang nakahatag na sa cash aid. Lagim na nini ang mga munisipyo sa munisipyo sa Caloocan, Pasay, Cabuyao, Binyana, San Pedro o Santa Rosa dito sa Laguna. Sa Metro Manila, anaa sa 91 sa kinatibuk ang 11 million ang kwalipikadong individual ang nakadawat na sa nasampit nga ayuda. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. At tingnan niyo mga detalye ini human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Oras sa Pilipinas. Hangad una sa inyong orasan, basig late na inyong orasan din na alas 5:27 na sa buntag. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule nga usa ka food supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghisgutan ha. Ang anemia usa ka kondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo. Usa sa hinungdan niini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina o uban pa, makuha diha mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nganong niwang man, di ba makalungog mo maingon, basig bitukon ka, daghan nakabaluan na mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia, ang menstruation kung diin kada bulan mo uban sa paggawas ang iron, ang stress o kanunay nga pagbilar, makapa-anemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia,
Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil og nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog og ang ikaupat, maglisod sa paginhawa og paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion kung abunuhan na kini sa dugo. Busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton kung aduna kamoy mga balatian. O di ba ka mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.30 na. Daghang salamat kaubang Lulu Eluspa sa atong pagpadayon at ang ninyo sa atong pagbalik mga balidang probinsya. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ragod. Makaayo pud ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.31 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alang sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa itong mga balitang probinsyal karong buntag atong lakbitan kining taho gikan sa may south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng nakadawat na ginabang gikan sa LGU ug DSWD ang mukabat usa gatos ka mga apektadong pamilya human usab nga nipagan kining usa ka buhawi og ingon man pagdahili sa yuta dito sa munisipyo sa Lake Cebu sa South Cotabato. Ini ang gipadayag ni Lake Cebu Mayor Floro Gandam. Mayod ka, matod kang gandam tungod sa sunod-sunod nga pagbuhos sa kusog nga uwan na adunay dungan usab nini ang makusog nga paghangin. Naguba ang pipila ka mga kabalayan sa ilang mga residente. Adunay matod pa totally o partially damage ng mga panimalay. Kung asa ang pipila nini, gilupad gayod dungan sa pagpagan nini nga hangin. Gani adunay usa ka daycare center usab ang giguba sa pagpagan niining buhawi. Samtang naghatag usab karon og mamahimong intervention sa provincial government nga nausab sa mga pamilyang naapektuhan sa nasampit nga kalamidad. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:32 ang atong oras. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Gikan sa may area sa South Cotabato atong lakbitan kining Davao Region ha, gikumpirma ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga lakip sa mga senior citizens nga nabakunahan sa ilang lungsod mao ang iyang inahan nga si Elizabeth Zimmerman. Ang 73 anyos ang kanhing asawa ni Presidente Rodrigo Duterte ang nakadawat na sa first dose sa CoronaVac nga hinimo sa Chinese biopharmaceutical firm nga Sinovac. Gihimo ang unang pagbabakuna
nga na usaba sa inahana sa mayor dito sa Matina Aplaya Elementary School dito sa Davao City. Kasayran usab nga na itong milabayang simana unta mabakunahan ang inahan sa mayor apan wa kini mahinayon tungod sa bagyong Krising. Nawala usaba matod pa ang kabalaka sa inahan sa alkalde human nga mahatagan ining first shot sa vaccine nga wala matod pa laing nasinati ang diverse effect nga naha sa iyang lawas human usab nga nahatagan ni ining nasampit nga bakuna. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Angad sa inyong orasan, alas 5:34 atong balikan og lakbitan kining probinsya sa Sultan Kudarat. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gimando karon ni Governor Suharto Mangudadato dito sa probinsya sa Sultan Kudarat ang 45 days sa preventive suspension sa usa ka vice mayor sa ilang sa usa ka munisipyo o lima niini ka mga miyembro sa sanggunian tungod sa allegation sa graft and corruption practices. Si Lorenzo Balo ang Sultan Kudarat Provincial Legal Officer ang nagkanayon nga adunay suspension order nga gipalugwa karon nganha usaba sa pipila ka mga opisyal dito sa ilang munisipyo human usab gipalugwa kining reklamo sa pipila ka mga chairpersons o kining kapitan sa barangay Kulambog o Dansuli nga nagfile usab og criminal o kining criminal og kining grave charges ilawom sa RA 3019. Si Vice Mayor Lord Den Castillo sa isulan na Sultan Kudarat ang nasuspinde gikan ni adtong Lunes uban ang mga municipal councilors nga sila Rene Arestosa, lakip na si Maribeth Cartujano Garingo, Gina Belmes Dael, Ryan M. Dumaran o Councilor Clarissa Lagdamen. Ang suspension order nagsugod ni atong adlaw nga Lunes o mulungtad kini sud sa 45 kaadlaw. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dugang sa atong mga taho karong buntaga alang sa atong balitang probinsyal. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nagpahimang no karon ang Department of Human Settlements and Urban Development Region 12 pinaagi kang Jennifer Britannia alang sa mga nagsulputan karon ng mga agent nga nagpamaligya o balay o yuta sa us-us nga presyo. Gikan ayon sa nasampit nga opisyal, kadaghanan sa mga agent nakapost lamang sa Facebook o ginabaligya kining mga propiedad. Hinungdan nga pahimang no niya Britannia nga na sa publiko ng pagkigatransaksyon lamang sa mga rehistradong sellers nga adunay license to sell. Ni apila usab si Britannia nga na sa publiko nga dili dayon maghatag sa reservation na fee nga na sa mga agent nga nakiga-transaksyon na lamang through online. Angay matud pa sigo ni Britannia nga paniguradon sa publiko nga walay mamahimong problema pag-abot sa access road, drainage system o uban pa nga mga factors sa tungod nga posible kining magka-problema sa oras nga ipatuman na ang land development. Sigo ni Britannia nga mahibaluan na sa publiko o ipahibalo nga na sa publiko ang tanang mga adunay problema usaba sa pagpamaligya og yuta aron nga maaksyonan nganha sa ilang buhatan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 ang atong oras sa karon gikan sa may Region 12 atong lakbitan karon ang Davao Region atong lakbitan kining Davao Oriental atong sa inyong pinakalahi mga katikarag mga panghitabo didtong dapita. Atong dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Atong dawaton ang signal gikan kang Tinig 12 Jeline 7. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ka-Andrew, padayon nga nakasinati ang pag-ulan nga may resulta sa pagbaha dinhi sa munisipyo sa Caraga ug mga kasikbit sa mga munisipyo diri sa Davao Oriental tungod matutas sa Intertropical Convergence Zone na nakaapekto sa Davao Oriental ug sa tibuok Mindanao. Base sa inisyal nga impormasyon gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, adunay mga residente nga gipang evacuate tungod nga paspas ang pagtaas sa level sa tubig kag kadii sa barangay PM Sobre kay diri sa munisipyo sa Caraga nga sa pagkakaroon anaa na sa maayong sitwasyon ang mga naapektuhan sa maong pagbaha.
Hinuon tanang rescue teams gikan sa Bureau of Fire Protection, PNP o MDRMO nakamonitor sa lakas sa panahon o ganda mo hatag sa serbisyo kung ano na kailain kapulian ng mga tinagi sa mga residente sa nagkalain-laing barangay o lugar pero sa Davao Oriental. Busa pa tayo nga panimang nukaroon sa tanan, ilabi na sila mga residente nga ana sa low-lying o flash flood prone area nga sa taon gayo rin ilang kahintang aron makapangandam kung unsa man ang hitabo, ilabi na sa inaning nga panahon. Ang balita na tala kagahapong adlaw ang ika-36 nga kaso sa pagkamatay na tunay kalabutan sa COVID-19 diri sa probinsya sa Davao Oriental. Ang ika-36 nga kaso o sa kasaysin kay 3 anyos nga lalaki nga gikan sa Mate City. Base sa datos, gikan sa Provincial Epidemiological Surveillance Unit ang mga pasyente na adlaw sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Dunay laing balatian ang mga pasyente nga hypertension o diabetes. Kasamtangang gipahigayon na ang contact tracing sa maong pasyente. Ginapaabot sab sa probinsya sa Davao Oriental ang pakiramay sa mga nabili nga pamilya sa maong namatay. Sa laing bahin, anaana sa 88 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 ang dala sa probinsya sa Davao Oriental. Humana kadugang o nadugangan og isa nga bagong kaso gikan sa munisipyo sa Boston. Sa 88 nga kaso, 73 kanila naka-isolate o ginamonitor sa mga isolation facilities sa munisipyo ng siyudad. Samtang 15 ang nag-i-admit karon sa COVID-19 referral hospital. Natalapod kagahapon ang usa ka bagong recovery gikan sa munisipyo sa Baganga. Sa kinatibuk-an, ang Davao Oriental adunay 1,524 nga kaso sa COVID-19 o 1,400 ang mga naka-recover. Sa bikas bahin sa padayon ng vaccination rollout sa probinsya sa Davao Oriental, ana-ana sa 4,534 ang nabakunahan sa first dose sa Sinovac COVID-19 vaccine sa probinsya sa Davao Oriental. 67.0% sa kinatibukang allocation na 6,760 doses. Base sa datos sa Davao Oriental Provincial Health Office, sa 4,534 na nabakunahan sa first dose, 1,420 kanila ang hatagan na og second dose sa maong bakuna kung asa 39.88% utilization sa allocation na 3,560 vaccine dosages. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Seban gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Dugang sa ato mga taho karong nga buntaga gikan sa may area sa Zamboanga. Nang kanayunan. Gitag ng ilunsad garong adlaw nga Miyerkules ang bag-ong electronic quarantine pass kon EQ pass application dito sa Zamboanga City. Gikan nayon sa Computer Services Division sa pagpanguna ni Alan Aizon og Friante Ismael. Nga aduna na sila'y ginpatigayon karon ng fully automated na nga EQ pass system alang sa pagbatok gihapon ining coronavirus disease 2019 ug subay sa ilang datos anana sa kapina 3,000 ka mga individual ang nag-inquire niini dito sa ilang Facebook account sa karon anaa sa modified enhanced community quarantine ang nasampit nga syudad gikan sa modified general community quarantine gikan adtong Mayo 8 matud kang Mayor Maria Isabel Climaco Salazar nga ang pag-develop sa bagong registration system kabahin gihapon sa ilang pagpaningkamot sa kinalibuk ang city government alang sa kaayuhan og ingon man kahapsay sa pagpatigayon sa pagbatok sa COVID-19 dito sa ilang lungsod. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin adunay igo kuno nga pondo og resources ang Department of Health SOC Surgeon Region kini ang gikan ayon ni Dr. Aristides Tan, DOH Regional 12 Director. Tungod nga anaa pa sa safe zone ang tibuok rehiyon bisan pa man sa kalit nga pagsubida niining kaso sa COVID-19 sa lain-laing dapit dinhi sa Region 12 gikan nayon na niya Tan nga aduna sila'y tambayayong og padayong negosasyon nga na sa mga local
Government Unit alang sa handling niining mga kaso, lakip na ang testing, isolation o ginuman mga treatment sa mga pasyenteng napagan niining COVID-19. Sa dato sa DOH 12, anaa sa 1,429 ang active cases kung subayo na to ang datos niini ni atong adlong Lunes. Anaa sa 9,184 ang totally confirmed. Anaa sa 298 ang related deaths. Anaa usab sa 7,455 ang naka-recover. Alas 5:43 ang atong oras. Tinig ng Kanayunan. Karon atong siren ang mga pinakalahing panghitabo sa bagigan sa may P. Palma area. Anaa sa linya ang atong mabtigong kauban. Si Tinig on sa June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Yes, maraming salamat at magandang umaga. Sumisigaw ng hustisya ang pamilya na isang 25 anyos na magsasaka na karumaldumal na pinatay at lumitaw na lamang sa ilog sa Sitio Gio, Barangay Pulayagan sa bayan ng Alameda. Ayon nga dito sa salaysay ng mga kamag-anak ng biktimang nakilalang si Atemio de Lima Patigdas, binata, magsasaka, residente ng nasabing lugar ang Sitio Gioba, Barangay Pulayagan sa bayan ng Alameda. Nagtamo di umano ng 16 na saksak ang kanilang kaanak at pinaniniwala ang pinatay noong gabi ng Mayo 10 at nakita na lamang kinabukasan na palutang-lutang sa isang ilog at wala ng buhay. At nang ito ay isinailalim sa post-mortem ay nakitaan di umano ng 16 na mga saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan at syempre ay labis nilang ikinalungkot. Ang ipinagtataka ng mga kaanak nito ay wala pa rin maiturong person of interest o suspect ang mga otoridad di umano kung kahit panawagan nila sa sinumang posibleng nakakita o may alam sa nabanggit na krimen ay maaaring makipagtulungan sa mga kapulisan upang mabigyan ng hustisya ang ayon sa kanila ay wala naman di umanong problema na kamag-anak bagamat medyo talagang palagi itong nakainom o umiinom hindi naman di umano ito pasaway sa kanilang komunidad at pinanindigan nila na dapat ay madala sa hukuman ang sinumang salarin na responsable sa nabanggit na krimen. Samantala, kahapon magtatanghali ay nasunog ang isang KTV bar dito sa National Highway, Barangay Villarica, sa bayan ng Midsayap. Isang di umanong angulo na tinitingnan dito ay ang problema sa bago pa lamang na set up na karinderia katabi or restaurant katabi nitong bar mismo at sabi nga ng nasa mga kakilala natin sa LGU ay bagong-bago lang lamang nila isinailalim sa surprise inspection ang nabanggit na establishmento at kahapon ay agad na nabigla na lamang itong nasunog at syempre naging maraming reaksyon, samot-saring reaksyon ang mga tao rito dahil nga ito ay isang kilalang KTV bar na marami sa kanilang mga asawa ang andito nagre-report at ang income ay dito nire-report kung kaya't medyo negatibo ang impresyon ng iba naman syempre naawa dahil mawalan din naman ng mga trabaho ang mga empleyado nito. Gayunpaman ay nagpapatuloy ang Bureau of Fire sa pag-imbestiga upang mabigyan ng kalinawan kung ano talaga ang sanhi ng nasabing sunog at kung magkano ang inabot na damyos para sa para sa naturang insidente. So yan ang mga latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-ulat. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa nasampit nga taho. Sa atong pagbalik atong suwayang makauban karong buntaga ang kabitan din sa may barangay poblasyon sa Carmen North Cotabato. Kumusta na to ang pagpatigayon ining lockdown na dinhang dapita nga gipatuman
sugod kagahapong adlawa. Alas 5:48 kana sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga painumdom. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sa pwede mong batiyon ka ng makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras, lukob kabubudan, alas 5:48 na sa buntagan ni Adong Mirabayang Adlaw, unang gipatuman na kining lockdown din na sa may poblasyon sa Carmen North Cravato o sa kining lakang aron sa mga mapugnan kining COVID-19 o pagkatag sa COVID-19 dito nga dapita. Si Kapitan Joseph Navidad, atong makauban na karong buntaga, atong siren karon ang sitwasyon dito nga dapita. Hello Kapitan, mayong buntag, live ta din sa Tinig ng Bayan, mayong buntag ganimo. May buntag, sir. Kung sa tanan ng mga magpaminaw sa akong barangay, ibukiri sa poblasyon, may buntag sa tanan. Opo. So, sir, kumusta ang unang adlaw sa pagpatuman ining lockdown din ang dapita o kumusta ang response sa mga residente, sir? Wa ba'y nagmagahig ulo din ha, sir? May tungkol na tiyad at kung pirmiro na mawin na ito ang sigisugdan ni atong pizza PCCP adlaw nga Lunes. Kaloy sa Ginoo, sa pag-lockdown na mudire, no? Nagatuman po sila nga sa pagsunod sa mga pamalaod nga isa na ning di-lockdown na mo tungod kay nagadako ang kaso na sa COVID doon sa akong barangay. Mm-hmm. Sir, matanaw na ko, medyo lisod nga i-contain kining barangay poblasyon ba? Knowing nga naa din ha ang sentro nga bahin sa atong munisipyo, naa din ha ang palengke, na ang munisipyo. Giyon sa unsang pamaagi ninyo gimanage kining lockdown karon, sir? Kada kanto ba na ay mag-atang din ha sa inyohang barangay? Ang tinuod ang sir, lisod yung tinuod, pero tungod sa kabuga, sa kaso karon, no? Amor yung gitanimuani na makontent na po ni, na uba na po ang atong halang doon na mayor, si Mayor Moshi Sarindain, sa pag-implement aning pangikabuwa. So, karon, tanan na kanto-kanto din eh, kay sa nga lang nga gilockdown, doon na doon mga gawad dyan, para wala yung makasunod, wala yung makagawas ng mga tao. So, pero allowed sila mo gawa, sir, mga essentials ng mga gimbuhato nila, magpalit tambal o pagkaon? Oo, mga na yung allowed na mo sa ilahang na magkuha sila o kuha sa ako sa barangay, aron makagawa sila, magpalit sila ng mga tambal o doon na ba yung mga emergency nila. Katulang po sila among tugutan. Kaya katong dilig yung importante nga mo gawas, among biligid balagi kuha na sila, tagagbaraon nga dilig pwede magawas, no? Kay Rizod Gaido ang panahon karon kay tungod ng atong kaso ng COVID. So, kayo sa Ginoo, maayong mapunang nila pagsunod sa mga sa pag-implement aning kuhan karon lakdaro mo din sa lungsod na po sa Carmen sa barangay poblasyon. Sir, gusto lang namang mahulagway ba unsay sitwasyon din ha karon? For example, sa isa ka kanto, sir, allowed ba ang tagbalay nga at least mo baras-baras din ha sa kalsada or abli ba ang mga sari-sari store gihapon natong ginagmay din ha sa usa ka kanto? Unsay pulisiya ninyo niini, sir? Ang pulisiya na mo din, sir, no, ano yung nakabuo na mo sa among bitingan sa IT diri sa ato sa Carmen. Yun ani among gimo para nga ang mga katawan ko, no, dili ko sila magutman kung gusto sila magpalit. Pero mga limited lang ang mga tao among ginapasulod diri sa palingki, no, sa may mga tindahan. Tapos wala ko yung nagasuroy-suroy bisan mga kabataan, no, kay amo man silang giinandaan nga kung halimbawa karon nga magsuroy-suroy sila kapin pag wala sila yung mga pieces, mga mask, takpon sila sa mga pulis, sa itong mga otoridad, sa itong mga militare. Kaya nga naman, mauman ay nag-aatagod ugal, kaming nagadubang og virus, tungkol na nga dili yung magsunod sa itong pamalaod. So, amo nang hindi inunaan eh, parang mga katawan, ma-minimize ang pagsulod din sa palingki. So, apil ba ang palengke din ha, Kap, gibantayan gihapon sa barangay o IATF? Oh, ano siya, no? Ano yung matabo? Ang palingki, no? Gibantayan niya ako na sa barangay, sa mga itong mga militaryo, mga kapulisan, kung sa akong mga barangay BIPAP. Katong mga tao lang, doon ay mga pasis, barangay pasis, no? Magsulod din eh. Kaya parang ang tao na to sa palingki, makontrol.
Pero ang atong mga tindahan din, ano, sama nang na yung mga paligya din ang mga gulay-gulay, isda, wala sila na mo pasiradoy. Kaya siyempre, na yung magsulod ng mga katawan, nakapalit-palit po sila. Mm-hmm. Pero alaw, gihapon, bisan ka itong mga tagalaing barangay kap, di ba maglisod o sulod kap regarding niya ng pases? Parte na sir, no? Dili gihapon sila maglisod kay may giinpo naman po ko sa langalaing barangay bilang vice president ko sa ABC, no? Kaya nga mo ABC, wala man siya. Ako ang nagkanin eh, ako ilang gihapon nga. Ibawalan din namo magsulod ang katong walay barangay pasis na gikan sa ilang mga barangay, sa barangay kapintod. Kaya para po nga dili kung magpataka kung sulod diri ang walay katuyuan na importante. Kana. So, karon, muna among gisulod, nakita po namo, no? Yung gikan itong Lunes ang tugaro na sulod ng among pamalaod nga ilalang katawa makasulod. Katong doon nalang gihalaot sa ilang kapitan dito sa ilang barangay, natagan o pasis yung makasulod sa ilang barangay. Oo, sa nahibaluan ako, Kap, na itong Mayo 15 na sa 21, no, ang active case sa dinadapita sa barangay poblasyon. As of now, bilan na ni Kabuo, Kap, o nakakontain lang ba ni Kap? Isa lang ba ni ka kanto? Isa lang ba ni ka purok or compound na dinhang dapita kini mga mostly sa mga nagpositive? Ang nagbago din siya, no, ang nagpositive din niya tumanagi mga adlaw, kano ni sila ka purok, unom lang ni sila ka purok, unom ka purok niya, pero ang kaso na to, ano, doon ay, sa pagkakaroon, 23 kung ni sila ka buok, no, 23, o doon na po ang nakabsan sa kinabuhi, yung swerte, no, tungkol ni sakita. So sa pagkakaroon, ini mga adlaw, wagi ka na itong Lunes o karoon, ang murag, Chris Ginoo, murag wala na po yung nakadugang, tungkol din yung pagdumala na itong lockdown para na mailayo ang nakatawa sa mga virus. Mm-mm. Pero nasubay ninyo sa IATF Cup, usara by source ini o kanya-kanya po ni tungkol kay medyo luag pa ang quarantine na ito kaniad to? Ang naitabugan ni sir, no, sa pagkakaroon na ingon abdot nung may mga kaso ta na ingon anak kadaga na tungod manggod kay ang uban na pabayaan ba na pasagda na lang, no, tungod sa atong ekonomiya doon na kung dili na to sila atagan o gamay nga panahon, mawala sa pang-ekonomiya na to dili sa atong barangay. So ang ngayon po karoon, murang ni dagka na, murang ni dugang. Pero sa pagkain ng mga panahon na karon, sukat paglakdawan na murag wala ay nakadugang. Murag na tanaw na ko karon din sa akong barangay sa poblasyon, murag na linaw-linaw na kay ang mga katawan po, simpre nakasabot po sila siguro kung sa kagilikado. Usa ang advice na ko sila, ayaw din mo pag-ani sa akong barangay, sa sulod din sa parinky o din sa itong mga silingan ng mga purok, kung wala importante nga pag If we say barangay poblasyon ka, pila ka bubong ang inyong ginabantayan, pila ka pamilya, individual ang inyong ginabantayan karon, kapitan? Ang dili sa barangay poblasyon, sir, karon sa palibot na muna, secure nito na sa ato ng mga military, police o mga bitap na to, uban ang mga salam, no, ng ato mga brother Muslim. Tuloy, ang mga pulo dili, mga 4,000 mga 4,000 household, no? Muna yung ibantayan na ito karoon din. Pero kanang mga 4,000, sa isang ulit kabalay din siya, doon na may mga duwa kapamilya, tulo kapamilya, no? Maunang natabo din karoon na ginabantayan yun, na wala yung makasuri-suroy, wala yung makalaglaag, katanan ng mga purok-purok, na dili din magawas, kung dili importante. Sigurado ang pipila, anak kapitan, na manggay mga medyo walang-wala, mangutana sila unsay hinabang ang ilang paabuton karon. May mga interventions na bang gihatag pod ang IATF o ang barangay kapitan? Ang may tabang ganyan mo karon sir, karon adlaw bisan kaulan-ulan eh. May order gyud ang IATF nga gipamunuan sa ato nga alang din nga mayor mo si Sharing Day, no. O labi na sa ako pod diri nga barangay, wala ko namo gitasagdan ni mga katawan sa pagkakaron eh. Bisan kaulan i-distribute namo nang bugas nila karon kay para pod nga angtod nga makasuntin, angtod nga makaabot sa pizza uno pa sa Juan sa Hulyo. Okay po. So karon kapitan, lastly imuhang mamahimong mensahe karon sa tanang nagapaminaw karon dinha sa poblasyon ug mga sikbit ninyong mga barangay dinha sa munisipyo sa Carmen. May buntag sa tanan nga naminaw, no, sa akong mga kauban nga mga kapitan dinha sa mga kabarangayan ako, labi na dinha sa akong poblasyon. Ipadayon din nato ang ato ang pag-amping sa atong mga katawan ug pag-bakbak, no. Ato gi sila nga antingan o ato gi sila mawalan nga dili mag pasaya-saya sa panahon ngayon ani karon kay kusog ayo nga tong sa virus. So maglikay kita nga mga barangay official kung pwede lang kugna na to ato mga katawan dili sa lungsod sa Carmen, labi na dili sa akong barangay nga dili gyud magawas dili sa atong palingki o sa diin-diin na lang kung walay maayong katuyuan.
para nga pag-safety kita. Stay at home lang. Ay, maabot lang yung gapon yung panahon yung malibre sa kaluyak ginupon. Maabot, agwantahon na din ato na sulod sa 15 días no, sa pagpahulay na ito sa itong panimalay o kita po usab na mga katawan, tanan-tanan din sa itong luso sa Carmen, mag-amping yun. Kaya nga naman, dili din na tumabalan yung sakita, pwede na tumakita. So, maulang na ako yung kaistura sa inyo, amping kitang tanan sa pagkakaroon. Kaya tungod, kining mga pangitabo na ito karoon, dili na tumasairan kung saan nasakit ni. Okay. Dagang salamat, kinaminaw yun yung akong interview. Sir, maayong buntag. Opo. Salamat po nga inong inong akong ikuhaan ng pag-atagag panahon sa pagbahayag sa mga katawan na ulit sa barangay poblasyon o gilabaw na sa lungsod na mo sa Carmen. O may buntag usab sa akong among mayor, among vice mayor, si Roger Ryan Taliño, labi na ang akong dati na itong mayor, si ex-mayor Roger Taliño, labi na si Vice Gov, si Madam, no, may buntag ka talang. Okay po. Dagan kayong salamat, Kapitan Joseph Navidad, Barangay Poblasyon sa Carmen North, Cotabato. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Inyo nga nadunggan ang ato ang barangay kapitan na dito sa barangay poblasyon sa Carmen North Cotabato. In town ha, sunod lang ta sa ato mga protocols karon dinhang dapita aron malikayan in town ang padayong pagsaka sa COVID-19 dinha sa barangay poblasyon. Alang sa atong dugang tudling sa atong balita karon ha, ang ininyong sairan. Subling ipatuman sa Cotabato Provincial Government ang skeletal workforce sa tanang buhatan na sugod karong adlawa. Kinisubay sa gipaluga nga Memorandum Order 351 ni Governor Nancy Katamco tumong malikayan sa mga tinunan ang risgo sa pagtakod niining COVID-19. Hinungdan nga mulimita lamang sa bibila ka tinunan ang musod matag-adlaw samtang work from home usab ang uban. Sa laing bahin, duha ka adlaw usab nga sarado na ang buhatan sa local government unit sa makilala human na makitaan sa COVID-19 symptoms ang pibila ka empleyado. Subay sa taho, 20 ka mga tinunan ang gipailawom na sa swab test samtang laing usa ka tinunan ang nagpositibo sa PCR test nga ginahulat pa usab ang confirmatory test niini. Gihimo na usab ang total disinfection sa dibok pasilidad aron mapangandaman ang subling pag-abli ni ini unsa mang adlaw gikan karon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang nga dito sa Magpet North Cotabato, sikpaw sa kamot sa kapulisan sa Magpet ang usa ka wanted person nga nakuhaan usab og suspected shabu nganha sa iyang bulsa atol sa pagsikop niini. Ang dinakpan na nailhang si Lloyd Condido Salmorin hingkod ang panuigon taga barangay Inak Magpet North Cotabato nga nagatubang sa kasong robbery nga gipalugwa sa Regional Trial Court 12 Judicial Region Branch 61 nga adunay bail bond nga 24,000 pesos. Nasiplatan kagabi si Salmorin nga niya tunga sa ilang dapit hinungdan nga dayong nilukso ang kapulisan og nasikop ang sospek. Og sa pagsusi, nakuha sa iyang bulsa ang usa ka sachet sa ginudahang shabu. Sa karong gibalhog na sa PNP Custodial Facility ang didakpan og gitakdang ipresentar karong adlaw ngadto sa korte. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ningtag na atong siren ang mamahimong dagan na sa panahon. Mauwan paghihapon karong adlaw. Ana sa linya, gikan pag-asa DOST, ang atong kaubang si Edgar Panolino. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Mag-aat na rin itong kalagayan panahon sa loob ng 24 oras. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakapekto sa buong Mindanao, Visayas at ang Palawan. Easterlies naman ang nakapekto sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pagkakayan natin ang buong Mindanao lalo na sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Barm Region, North Cotabato, Bayan ng Libak at Magsarati Bayan nito ay makaranas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. Dulot po ito ng ITVV. Ang hangin ay may mahinang katangkaman mula silangan hanggang timog silangan at ang mga baybayin dagat ay panayad hanggang sa katamtama na pag-alon ng karagatan. Ang hanggap ng temperatura natin ay naglalaro sa 21 hanggang 38 antas sentigrado. Ang araw ay sumit kinina sa ganap ng alas 5.26 sa tulubog ng mga hapon sa ganap ng alas 5.54. At mula po dito sa DST Pag-asabang Airport, ito po si Edward Panolino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Oy, punto alas 6 sa buntag na. Dangan salamat na kaubang Edward Panolino gigan sa Pag-asa DOST. Wa nakita igong oras atong pagpanag-uban sa unang hunda sa programang Tinig ng Bayan. Mosunod na si kaubang Loya Rosario. Atong kaubang nga rin si kaubang Grace
alang sa ikaduhang hugna sa tinig ng bayan, padayon kamo sa pagpaminaw alang sa dugang taho nga ikabahin kaninyo. Kini si tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilid kaninyo magaingon ang nagpakabanang katawhan may mataog dalungan sa marambuon nga katilingban. Maing buntag kanatong tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod koy gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito mga chikiting ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's ELAI Resort. Ay na, besh! Paano malipayon mang kapirmi? Usay mo sekreto! Naabaday sekreto nga isulti, besh! Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may pisi sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, anong kanamong duha? Ug ang makapalami pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kalambi ba di ay anak besh? Na, dirisa ko! Asa ka besh? Magpalit po kong Okira Coffee Besh. Kay mga pipod mini mister nako. Ang Okira 5-in-1 coffee mapalit sa mga butika. Wala na naguol sa iyang daghan whiteheads si Mililia Tiniwisan, taga Turel Davao City. Kaysa iyang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap, ni Hamis og ni Puti ang iyang nawong. Dati manggudamo ko ano ba ning whiteheads gani. Dagan kayo ba ka ng murag sa abog-abog po siguro sa ay. Pag-try ko sa Hermosa Kojic Whitening Soap, hamis na eh. Yan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Ipamatundaan ni Ading Matayab, Municipal Agricultural Officer sa Karagat, Davao Oriental, kung unsa ka epektibo ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Humanawagtang ang kasakit sa dughan nga iyang gibati. Nadapa manggod ko sa semento yun nga full yun ang akong pagkadapa. Ni dapat man ang akong dughan. Dating sakita, abigani na ko nga na-dislocate na ang akong mga buko. Ang akong nahuna-unaan right away, na muinom ko og bilunga. Kahit maraghimo na manggod na ko ang bilunga as my pain reliever, usahay ka ng masakit. Ang kabalo ka nagtigulang na ang bilunga ang akong ginainom. After 1 week, nawala man. Mau ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Ay na, besh! Paano malipayon mang kapirmi? Usay mo sekreto. Naabaday sekreto nga isulti, besh? Bitaw, di aura tuoy.
Nag-uo kay ra coffee mini mister. Mao ka na ang among kape matag adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may busy sa trabaho ni mister, tuna pay igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalami pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kalami ba da ay anak, besh? Na, diris ako! Asa ka, besh? Magpalit ako og Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Mga kababayan, may bagong produkto po tayo. Ito po ang Glutagen C. Tatanungin natin ang ating quality control manager. Ano ba ang maitutulong ng Glutagen C sa ating katawan? At bakit Glutagen C? Glutagen C, kaya aduna siya'y glutathione, collagen, o vitamin C. Ang glutathione mong good kay pang ano dyan siya, cleansing sa liver. Siguro sa uban, ang maisip dahil nila pag glutathione kay mamuti dayon ka, which is ano lang siya, ang effect na puti kay side effect lang na niya. Ang main dyan niya is pang cleansing dyan siya, maayos siya sa atay, makahubog ng mga ilim nun. Kana maayo kayo ang glutathione para sa imuha. Ang collagen pod, siya kay pang pabata, kay kanang mga mapansin ninyo, kanang linya-linya sa inyo ang mga panit, kana kulangan mo collagen ana. So, pag ginatikan ni mo na collagen, kana sila manginat ng imuhang mga badlis-badlis, magbata, mag-fair, maghamis ang imuhang panit. Ang vitamin C, manggod, isa siya ka energy booster. Tapos, pag si vitamin C, isagol ni mo kay glutathione, mas taas og absorption ang glutathione. Kaya, kung magpuyog ng tatlo, mas epektibo. Kaya dapat subukan nyo. Sa panahon karon, daghan ang mga pagkaon nga lami. Apan, wala ta kahibalo kung makaayo nato. Busa, atong klarohon. Maniguro ta, human kaon, magkapita og Kopiyaki 7-in-1. Aron dili magdugay ang toxins sa atong lawas. Para healthy, Kopiyaki, mapalit sa mga butika. Himsog na og makalakaw na si Maribel Sinuron, taga Barangay Kadawinunan, Dumaguete City. Human siya gipatumar sa Yaki Herbal Capsule og gapanghap plus usab sa Yaki Liniment Oil. Tulo ka bulan kung makalakaw, abigyan na kung matay na ko. Imuna ko sa kumakaoban nga, palit ko ninyo Yaki. Kay, basit maunay makatabang na ako din. Palit ko hap plus, palit ko sila og Yaki Capsule. Hoy, gina-maintain ako, maulian, forever yan. Mauka na ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Element Oil, mas epektibo. Busa, angayan lang na masuwayan ninyo. Mapalit ka na sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan. Pinaagi niini, matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium,
calcium, D3 enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics nga makapapaspa sa pagdagog, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's ELAI Resort. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kidapawan City, 105.7. Ang oras ganap na ang alas 6:14 na. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome na itong programa ng Tinig ng Bayan karong adlawng Miyerkules. Og kumusta ka mong tanan? Ako si Tinig 4 Loy Rosario. Medyo pila na ka-adlaw, no? Nakasinati kita mga technical problems. But anyway, padayon kita og pagkatod sa mga balita og mga impormasyon sa kinatibukan ng atong programa kung diin. Ubay-ubay na itong hisgutanan. Mga katinig, taas gyapon ang kaso sa COVID-19 ang natala sa South Southern Region kagabi, kapin 200, no? Ang natala ng bagong kaso. Murag alarming na ni mga katinig kay tungod mo niya ang pinakataas ng kaso ng natala sukad. Ha? 200 plus laliman ka kung diin kini magpadayon ay pastilan din tao nung say mahitabo ni ining atong lugar. Pero sa probinsya sa Cotabato, pasalamat kita kay taas ang natala usab sa mga naka-recover compare sa mga bagong kaso. Pero mas maayo nga makibalita kita kay karong adlaw usab, no, ang atuang provincial government magpatuman og skeletal workforce tungod dunay mga empleyado ang nagapositibo usab sa virus. Mas maayo nga maki-update kita niini ato makahinad sita karong butaga si board member Philbert Malalua na atong spokesperson sa Cotabato IATF. Board, good morning si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po. Sir Loy, mga kapwa North Cotabatenios, nag-sound og alarm ang national government sa mga panghitabo labi na sa mga rehiyon sa Visayas o Mindanao. Kaya naamanggoy steady increase in cases ni saka ang ADAR or Average Daily Attack Rate or number ng tao nga nagapositibo kada 100,000 katao. Diri sa atua sa Pilipinas, ang critical nga level sa ADAR kay 7. O nakita na to nga critical pa sa Region 4A, 4B, sa NCR o Region 2, so sa Manila, sa Luzon na tanan ng upat. Nevertheless, napansin po na to nga ang attack rate sa Region 12, gikan sa 0.2. Karon nilagpas na o 2. O kung nagpadayon pa ang pagsaka sa paglaghan sa ato ang mga kaso, basimula pas na ta o 7. Kana ang ato ang critical nga statistic, amuna na atay warning from President Duterte na kung mabot ta og mga ana nga 7 nga adar, kana ang panahon nga iyang ikonsidera na ang lockdown. So karon wala say lockdown diri sa atong lugar. So ibig sabihin ito, board,
kung magpatupad ta og lockdown, unsang klase nga lockdown? Same katong gipatupan nato katong general community quarantine? Mao ba ni ginarecommend niyo? Okay. Ito ang statement ng National Task Force, sir. Ang problema manggod sa ato adiri, for example, sa Region 12, ang mura nagdaghan ang mga kaso is number one, nawawala daw ang disiplina, disiplina ng tao regarding MHAS, which is minimum health standards, which is the most basic, liban sa mababa ang acceptance rate sa vaccines na gihapoy gabili sa bakuna, nagabay na ang supply. The second also is ang pinatawag natin na detection to isolation time. Sa panahon nga nagkasintomas ka o sa panahon na natakdan ka, dapat magud ma-isolate ka dayon before ka makatakod og uban. The problem is ang karamihan ng tao dito sa atin, amo na nagdaghan ang clusters of cases kay naa nay sintomas or na nagbiyahe na gikan sa layo, mitambong pagit sa social gathering sa mura daghan dit sila og natakdan. So sa karon, sir, kanang duha ka factors aside sa pagsulod sa mga variants of concern ingon sa national government, kana ang ato ang bantayan. So diri sa Cotabato province, sir, ang ato gyud nga pinaka-effective nga pakahimuon kay dili gihapon ta kumbinsido nga ang ato ang border ang ato ang pahigpitan. In fact, upon recommendation of the national government, ang ato ang bantayan ang local level. So parehas ta og thinking ang provincial task force ang national task force. So ang ilang recommendation, okay daw tong ato ang style nga nag-lockdown kita. For example, kanang sa Carmen, sir, area of concern sa Poblacion Carmen, gadaghan ilang cases, we have no problem kung hantod next week na lockdown ang poblacion sa Carmen. Although, karuhon ko lang, sir, na ibalita ang poblacion daw sa Kidapawan, na pagani balita, entiro Kidapawan daw ilockdown. We have conferred with Kidapawan sa Subili, may tinuod. Naatay din na lockdown, pero mga households lang, for example, Tulukabanay or Kalahati sa Purok, pero sa Kidapawan City, dili tinuod ang balita na mag-lockdown ang entire barangay or city. Oo. Kay sa Carmen, 15,000 families, I think, kung imo nga pagasumahon ang naapektuhan diri sa gipatuman nga community lockdown, no? Lain kasi ning community lockdown o household lockdown nga ginapatuman. So, nganong ingani ang sa Carmen, sir? Kay community lockdown ang ganang gi-implement nila? Okay, because ang sources ng infection sa Carmen could not be pinpointed to one area lamang. Okay. Halimbawa, magod sa Kidapawan City na isa ka daw nga 19 gyud ang nag-positive, pero klaro man kayo, nga upat lang kagrupo sa balay ang gingikanan, uh-huh, so katura ang na-lockdown. Okay. Hindi pareha sa Carmen, they are confused because more than 10 ang sources ng household na nag-positive. In fact, when we were trying to ask the contact tracing team, asa bagikan ang virus, kay nga nung halos tanan sa mga positive sa Carmen under investigation, so they don't know where the virus came from. So tama na po ang ilang gihimo, ilockdown na lang ang entire population. Pero sa record nato, sir, ang President Rojas, ang Kidapawan, ang Carmen, mo ni tulo ka mga munisipyo ang dunay pinakataas nga case, di ba? Yes, nga clusters of cases karon po, sir. Daghan ang President Rojas, kabalo naman kita katong haya, sa Kidapawan City o kanang Carmen. But there's good news, sir, kay anaatay girelease nga statistics ko gabi. But katong nga statistics up to May 15 lang to, makita mang good sa statistics nga naagit sa top 5 ng poblasyon o kanang iba uman President Rojas sa kadaghan sa mga kaso. But naatay recoveries ang 11 cases gikan President Rojas na hapon. Tanaw ko sa sunod na semana nga mag-release tag statistics, mubaba na na sila sa rankings. Okay, at least dunay improvement, no, kay gawas nga nagataas ang panahon nga naa sila sa quarantine facilities and ubay-ubay pod ang mga naka-recover. Diri sa dai gipagawas nga executive order kagahapon si Governor Nancy Cotamco nga magpatuman effective today alang sa skeletal workforce. Unsay unod ni sir? Yes. The provincial government is really bothered with what is happening. Aduna tayong mga officials na nag-positive. Aduna tayong mga empleyado mismo sa provincial government na nag-positive kung dili sila ilang kapamilya nag-positive. So in as much as we want to continue, for example, katong LCAC na to, sir, temporary stop sa to siya, katong atong financial assistance sa earthquake victims, tagayon gihapon pero bawas ang ato
ang workforce. The same also sa provincial government. Kuan man lang, sir, hanggang mga middle of 2 weeks from now lang naman yung ating memo. So, parehas niya po sa localized lockdown na style sa ato ang mga city and municipality sa province, dili may manarado tungod kay na ay nag-positive. Although, para maiwasan ang possible na transmission sa virus, kay bawasan sana mo ang empleyado nga nag-duty dito sa Capitol. Apan, ang uban nga empleyado, dili man sila leave, dili sila bakasyon, kundi work from home. So, rest assured sa katawhan, dili pa rin niya po madelay ang inyong mga transaction sa tuwago ni sa gobyerno, padayon niya po na. Having said that, sir, para dito sa mga lugar na emergency, sama sa Tidrim, kung na ay baon, kung mag-inog, padayon niya po ng disaster response. O katawaan mas hospital na to, murag wagi na implement niya skeletal workforce nila, sir, kahit times 3 na guild sa bed capacity ang pasyente yung aga pangabot. Kasi pag-reklamo na dili matiman sila. So, I don't think that will be implemented sa provincial hospital. Padayon di ako ng sabaho dito. Ag-implement na ito ni nga ng sistema before, no? So, same gapo na itong adapt. Pwede gapo na makig-transact ang mga katawahan nato nga doon ay transaction diha through online? Yes. Yes, pwede po online or they could go face-to-face diretso diri sa ato ang provincial government. Ang aasahan lang po nila is, number one, hindi lahat ng mga cubicles open, pero naagihan po yung mag-atiman sa ilaha, so posible nga mas taas ang pila. Number two, makapangayo sila ang advice kung unsa ang next step na himuon. Like for example, kung ang step one, sir, for example, mag-ayos sila nila ang tax, no, diri sa provincial treasurer's office, pwede sila mag-face-to-face, pero ang next na mga instruction na anay mga gikan online o gikan balay na mga instructions para dili na everyday na sila pakita dili sa Capitol. Sir, sa monitoring ninyo sa kay paspas man nagsaka ni COVID-19, no? Sa Jensen, kato na-detect na nila nga doon ay nakasulod lagi nga katong UK variant, pero naayo naman to. This time, unsang klase mga variant? Same bagyapon, katong mga naunang variant ang nagapanakod karon diri sa Region 12 o diri sa probinsya sa Cotabato? Sa ato ang specimen na dipadala from North Cotabato, including Jensen pala sir in South Cotabato, wala pa tayo evidence, wala atong Brazil variant, Indian variant, nga paspas kaayo yun, makatakod Russian variant, even Philippine variant na anakita, sir, sa buong Pilipinas. Pero sa karon, sir, what we could officially announce to the people is ang UK variant pa lang ang nakasunod. Having said that, wala di hapon tayo assurance na dito masudlan o lahing ang variant kaya wala mong tayo travel restrictions. So, ang padayon na reminder, labi na sa National Task Force kagabi is whatever variant of concern nga musulod, musulod mangid na. Kasi habang tumatagal po, nagkakaroon naman talaga ng mutations o mag-variant with ng mga virus. But nevertheless, kailangan masunod pa rin po ang minimum health standards na murag nawala na din sa pangutok sa uban niya tao sa karo. Sir, na-mention mo kaganina na daghan ang nagdumili, no? Nga magpabakuna. Maor lang din ito ang bugtong solusyon para makontrol o maundang na kining padayong pagkuyanan sa COVID-19. Sa national survey, ligawas nga 30% ng usab ang gustong magpabakuna. Yes. Buo pasabot niya na 70% ang nahadlok or nagduwa-duha pa, no? So kumusta karon ang vaccination program sa tuang probinsya? Ang target na to sa tuang province, sir, is 95%. Sa uban nga mga LGU, halimbawa Valenzuela City dito sa Metro Manila, 20% lang ang nagpabakuna, acceptance rate. So sa 100 kabayal, 20 rin taon ang administer nila ang 80 mabalik sa DOH kaya nangita na itong silang talaan na upan. So, kung herd immunity ang ato ang plano nga 70% ang mabakunahan, karon sa apaka sila kaabot ng 70%, gamay na lang gani ang supply ang sa vaccine, gamay pa kita magpapakuna. Pero din sa ato sa North Cotabato, sir, we feel blessed because na ato sa 74%, which is still far from our target na 95%. Pero nalipay ko, sir, kay for example, just a few days ago, na ay nag-abot niya mga AstraZeneca vaccines. So, niya karon, A2 na kita, so senior citizens, A3 po, katong 18 to 59 years old with comorbidities, with sinay, alkapresyon, na maintenance diabetes. Tapos, naanapod tayo order from national government na i-open na nato ang A4, which is the other workers. Kasi mga tanan nga mga trabahante. At yung Sir Loy, tanan nga na asa din niya. Pwede na mo want to sa meso o seso kay magpalista mo, master list. That is the first step sa vaccination. At tapos magkaroon ng information drive
orientation sa inyo ha. And then bibigyan kayo ng appointment date and time. Ako na-reply ko, sir, kay daghan ang vaccine na nag-abot, pero dari sa Cotabato province, mas daghan ang senior citizens na willing magpabakuna. So I'm really happy na ang sitwasyon na ito, lahi sa sitwasyon sa general dari sa Pilipinas. Ang magpet, nag-start yata sila kagahapon sa vaccination para sa mga senior citizens, kagahapon lang? Last week pa po yata nag-start ang senior citizens, sir, pero gamay ang supply. But since na ay nag-abot over the weekend ng AstraZeneca, so katong mga naka-first dose dati, gitagaan na mag-second dose, o nakita na mo, dakan pag-iud ang extra dito na sa senior citizens. Sir, unsa nakita ninyo nga reason nga number 2 ang regions world, sa dunay pinakadaghang mga fatalities tungod din ng COVID? Namatay sa opo, COVID. Opo. Fatality rate lang, sir. Kaya kung padaghanay lang sa namatay, wala kita sa top 2. It is still the Metro Manila. Sa Region 12 lang po. Sa Region 12 lang. Sa Region 12? Opo, opo. North Cotabato. Opo. Okay. Sa North Cotabato, ang naipinakadaghan nga fatalities, I think, is General Santos. 3 digits na lang pas 100 lang ila. Ang second place, sir, is North Cotabato with 84. Ang profile dili sa ato, sir, is halos tanan, 70 plus sa 84, kahit senior citizens with comorbidities. So, napansin na mo, sir, lang pas 70 years old na ma-admit sa hospital, once na may symptom, gina-test namin, then suddenly na mamatay. It's because of COVID plus the comorbidity. So that just goes to show, sir, number one, na ang atong vulnerable group. That is why in our announcement every day, mga positive people, nagabutang gid ni vulnerable group, column senior citizen, because yan ang napansin natin na very questionable statistic from Cotabato province. Bakit maraming senior citizen ang matakdan? Nakapila na natin ginaingon, luoy ang senior citizen once na matuan o matakdan sa COVID. Mga isa sa mga sitwasyon nga di na natin makontrol, no, kay tungod hinay ng ilang immune system o ilang pang depensa. Yes, so, and ito pa po, sir, they are just contacts, close contacts. Dili sila ang usual na makakuha ang COVID directly. Naa sila ay kapamilya nga biglang mag-positive, gikan sa baho, gikan history of travel, gikan laag, o gikan social gathering. Pag-uli sa balay na takdan si senior citizen. Atong kapamilya nila na original na positive, sir, is naayo. Pero ang ilang senior citizen na papa or mama, o napay kaso na papa o mama din niya, patay. Because of COVID-19. Kaya mag-ingat po tayo. Salamat kayo, sir, sa higayon ni Gahatag Dibo sa itong programa. Basin doon na pa kay mga dugang informasyon, buhat ipabot sa itong kaigsunan. Yes. Karoon, sir, na nakadumog na nakadawat ng feedback na nataas ang pila sa ito ang mga vaccination hotspot sa lahi-lahi ng municipalidad. Patas o pantay ang pagproportion sa mga bakuna, nagkadang bakuna. Ang nakaschedule karong adlaw, mga senior citizens, mag-ingat po tayo. Pero gusto ko po na nakikita ko ang excitement sa inyong mga nawong, labi na nga 6 a.m. pa lang na anaday nakapila. Actually, before 8 a.m. pa yan mag-start ang vaccination, sir. So, ingat po kayo dyan sa ating vaccination sites. Just take your minimum health protocols in mind. And I am really happy na padayon mo nga nakumbinsi nga magpavaccinate punta ang inyong mga kapamilya magpavaccinate po sa future. Maraming salamat. Salamat kayo, sir. Mayong buntag. Mga katinig, inyong nabati si Cotabato Board Member Philbert Malaluan na mao na pinaka-importante sa tanan. Amping-amping kita kanunay, no? Kay tungod na kining COVID, mga katinig, pastilan nagkadaghan. Unsa man nato kini pagpakgang kung waan na yung makatrabaho tarong, kunya taas na, no? Ang daghan ng mga na-confine sa gilain-laing mga hospital, especially diri sa Cotabato Provincial District Hospital. Na hinungdan, dili pwedeng ipatuman ang skeletal workforce sa naasoy nga balay tambalanan kay tungod dawa na yung mag-atiman sa mga pasyente nga ginadala sa naasoy nga balay tambalanan. So, unsa may laing mahimo nini ang pag-amping lang din kanunay sa itong mga katawan ang pinaka-importante kayong buhaton. Kaya kung dili kita mag-amping na, lisod na mga katinig yan. Alas 6:31 na ang atong oras. Bye-bye pa ang itong mga hisgutanan kalabot sa mga butang na naka-apekto ka na ito.
Pasay Luwa Gamay, doon ay mga gagmay nga adjustment, no? Dito sa to ang technical. But anyway, mo yung problema lang ni Kadugayan. Mga katinig, ayaw nyo kalimping, pakusgong din ang inyong pang-depensa, ang inyong immune system, no? Makatabang kalunay, ang inyong ginahimo ng mga healthy lifestyle o kining mga food supplement, makatabang usab, aron mapakusog na ito ang immune system. So, ayaw ninyo kalimpi ang pag-tumar sa mga food supplement. Dunay dagang food supplement, no? Nga hinimo sa Yaki Herbal Laboratory, mga katinig, na pwede ninyong masulayan. So, among ginahawag ka mo, nga sulay po ninyo ang mga produkto sa Yaki. O, kining Yaki Herbal Capsule na nasulay na sa kadaghanan. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo, taga Pinamangkulan, Butuan City, sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sa Lisma, sa niya, noon ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawa sa resulta sa biopsy nga, papillary carcinoma. Wala ko lang na panahon na, kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng kinom 3 times a day tulad sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Kunya mo to pag gawa sa resulta, nasingala ang doktor, nga no daw nga, mutahit abo, nga nang inigatip ang daw resulta sa biopsy. Wala na siya. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Sa kabas na nakabinipisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic, nasayod ka ba? Mausa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya, mapagbuhi o mga kahayupan, pinaagin ini, matabangan ka aron na mukita, o aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop, ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang maayong suplemento, aron paspas ang pagdagko o pagtubo sa imong mga gialimahang hayop, sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, puno sa multivitamins, minerals, amino acids, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, o probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, o makapasinaw sa panit. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sa usa ka galon na tubig o usa, ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo na feed, kung ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, masupay inyong ihulat. Gamit na o King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agribet stores sa inyong lugar. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS og SSS pension loan. Walay advance interest. One day release og mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag-aprubahan na loan referral. Ang Davao A Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitaan kini sa Hitotes Building, Dial Street, Kidapawan City og matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Mga kaibigan mo sa saka, si DJ Durano po ito. Kulang ba ang inyong ani? Dahil ba kulang ang sustansya ng inyong lupa? O dahil ba dalas kama ng sakit ang inyong pananim? Gumamit ng Dragon Humus Soil Conditioner and Plant Growth Stimulant. Pinapataas ng Dragon Humus sa kapasidad ng lupa na humawak ng tubig at sustansya. Binubuhay din ito at ginagawang aktibo ang microorganismo sa ilalim ng lupa na sa tumuturong ba ibalik ang sustansya ng ating pananim. Masagalang ani, magandang kita, sangka pa sa Dragon Humus ka na! Legalidad na produkto ng Tagchem Dragon Distribution. Alang sa inyong mga panginahang lanon, sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, best jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items, o kuman pa. Ando na dayon sa Old John Uniform Center, Kinapawan Branch.
specialize in customized full-bladed sublimation, digital printing, and rubberized. Odeon Uniform Center Kinapawan na makitaan sa Joverlin's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinapawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odeonuniformcenter@gmail.com. Odeon Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS at HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside JNT Express. Odeon Uniform Center Kinapawan, open from Monday to Friday and Sunday. Vitamins, antibiotic caplan, frequently asked questions. Asa mamalit ang Panamox antibiotic caplan? Ayon ra pangitaon ang Panamox antibiotic caplet, tungod available kini sa tanang mga Agribet stores duol sa inyong lugar. Panamox antibiotic caplet. Panamox antibiotic tablet, proven and effective sa inyong mga manok. Kasi diyan ka after sa kada taroy lanaw. Unsa na imo ang experience sa paggamit nimo sa Panamox? Ako ni experience sa paggamit sa Panamox. Sa tong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pag tumara ka ng buntag, mati maghapon yung kaon gyud diha. Dayon kita kumara ko siya kana wala kay kaon. Dulo ka adlaw ra gayto siya din. Sa dali ang diyan, gupag yung nawa ko. Burot na. Burot ang nawa ko. Sayang kay talaga yung dagdag tambo yung kaon. Ikang dambala sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox gyud para sa mga beginners. Bye. Biktibo kayo. Panamox antibiotic tablet, mapalit sa tanang Agribet store sa inyong lugar. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang problema dahil nandito na ang tindahan na swag sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Deltonar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pa ang hinihintay nyo? Kayo na sa RJO Japan Surplus. Your store that provides your needs. Marami. Tayo ang RJO Japan Surplus na inyong pagpipilian. Kaya tayo na! Sinig ng Bayan! Sinig ng Bayan! 105.7 Joy FM. Alas 6:38 na mga katinig ng atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan adlaw nga Miyerkules. Samtang sa pika sa bahin sa lain natong mga hisgutanan mga katinig do kay party mang jud sa mga pagpangandam karon ang ginahimo sa Commission on Election ang taliabot nga national and local elections. Unya mga katinig kining umabot nga eleksyon usa sa mga ginaplano karon ginaistudyuhan sa Commission on Election ang sistema sa pagpangampanya sa tuwang mga kandidato no paon sa bayo mahitabo nini mga katinig ginaistudyuhan sa COMELEC ang klase sa pagpangampanya tungod sa pandemya ng COVID-19, sumala pa ni COMELEC Commissioner Amy Ampolocchio, no? Face-to-face ang pangampanya pagyapon ng paghahimuon, pero kinahanglan mo tuman dito sa guideline. Pero ang panguntana ni mga katinig, katubang mga kandidato, unsang sistema sa face-to-face ang ilang paghahimuon, kay siyempre kabalo kita, no? Doon ay mga bawal nga sundon. Pero sa kasamtangan ng mga politiko nagapangandam na upod kung unsang ilahang sistema nga buhaton usa sa mga nahuna-hunaan ng online gamit kayo ni no? Ang mga Facebook o uban pa mga social media platforms na kung diin mga katinig sigurado manggawas na mga mga trolls dira, na mga peke nga mga account na mangdaot sa ilahang mga kalaban sa politika. Pero unsay mga paglantaw niini sa tong mga ekonomista, si Professor Ramon Delino Jr. at tong kauban. Prof, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan. Yes, magandang umaga. Panagamagin niyo sa lahat ng mga nakikinig. Oho. Ano ho yung nga nakikita ho ninyo na posibleng mangyari sa panahon ng pangangampanya kaugnay ng nalalapit na eleksyon? Bagaman at maaga pa ito pag-usapan, pero mahalagang mapag-usapan na natin sapagkat ngayon pa lang, despite na mayroong pandemya,
Naghahanda na mga politiko at ginagamit yung pandemya na baka pati yung pondo eh pondo sa COVID eh makupit na rin. Ano yung nakikita niyo, Prof? Actually, titingnan natin ang unang-una is that itong kasi yung unang pinapalabas ng COMELEC is that it's on no face-to-face na campaign. Uh-huh. Kasi ang hirap din naman na mga panya ka tapos may pandemic pa. Then, of course, hindi rin maiwasan na magkumpulan yung mga tao, no? Lalo na pag may namimigay na politiko or yung mga meeting di avance na kung saan yung mga politiko nagdadala ng mga artista, syempre, no? Dudumugi niya ng mga tao. Uh-huh. And nakita natin itong problema ito sa US, no? Kasi, di ba, kasagsagan ng pandemya nung nagkaroon sila ng election. Opo. At nakita natin two pictures of campaigning. Unang-una, nakita natin itong President Joe Biden, no? Na medyo disciplined, no? Nasasakyan lang yung mga umaatid, no? And then, nagsasalita siya, malayo siya. Ang problema lang, malaking lugar yung kailangan, no? Kung ganun yung kanilang sistema. Pangalawa naman, itong President Donald Trump, na basta balik ka lang naman, no? wala talagang social distancing, hindi nga nakikitaan ng face mask. Kaya ito yung sinasabi nila na naging super spreader daw dyan sa US. So ayaw din natin mangyari yan dito sa Pilipinas. Kasi yun yan, kung magkakaroon ng face-to-face na campaign, what is the assurance na hindi dudumugi ng mga tao yan? Mm. At pangalawa, ma-maintain pa rin natin yung strict health protocols. Na-mention mo rin itong social media. In fact, kahit hindi pa nga nag-uumpisa itong election, marami na kumakalat. Naglabas na ng study ang PCIJ at nakita natin na milyones na ginagastos ng mga politiko in preparation for 2022. No? Next year pa yun. Pero ngayon, no? Milyones na yung nilalabas nila. So, you would probably presume na talagang hindi lang social media, no? Medyo maiinis na yung mga yung gumagamit ng cellphone kasi most probably, no? Makaka-receive din sila ng mga text messages na hindi nila gusto. Mga unsolicited messages. Oo, na usually dumarating yan at wee hours of the night, no, na yung nagpapahinga ka na, tapos biglang magte-text, alam mo, emergency, tapos pag-open mo, kampanya lang pala, no. Mm. So yun yung pangalawa, no, social media, and not only social media, but even katawag natin na, na wireless platform. Oho. Okay. Yung pangatlo, na tama din yung sinabi mo, no, may possibility talaga, no, na magagamit itong mga pondo ng ating gobyerno. Especially nga, no, medyo naghihirap pa rin, naghihikaos pa rin yung ating mga kababayan, hindi pa rin tayo nakaka-recover economically. At the same time, no, medyo mabagal itong vaccination program natin. So most probably, hindi ito matatapos by this year. So baka mag-overlap pa ito next year. So yung tingin nga natin, ako rin, no, personally na opinion ko, talagang napaka-patronage-driven. Pag sinabi ating patronage-driven, talagang we will be expected na magkakabigayan this election. No? Kasi nga nangailangan yung mga tao at yung mga kasamantalan din nila. Are taking advantage of this. Mm-hmm. Kaya nga, kasi maraming gutom, maraming nangangailangan, yun naman ang sasamantalahin ng mga politiko. Pero sa bagay, kasi yung ating mga butante, matured na rin, tatanggap lang yan at pipili pa rin ng mga kandidato na karapat-dapat. Sana kung gano'n. Yeah, sana kung gano'n. Actually, may ginagawang study rin ngayon. No? Kasi there are instances na hindi naman kailangan talaga ng i-check ng politiko kung binoto talaga siya. Uh-huh. May mga sila rin, may mga creative means na sila. Kasi pwedeng ang kanilang approach is communal, no? So for example, sa isang barangay, ito yung aking ginuhusan ng tulong. Uh-huh. Tapos, hindi naman niya alam kung sino yung bumoboto at hindi bumoboto sa kanya. Pero mati-check niya kung yung boto ba na nakuha niya sa isang barangay would be enough, no, to compensate dun sa mga binigay niya dun sa barangay na yun. Uh-huh. So if that is the case, baliktad din yung sabi kasi ang iba yung sasabihin ng mga botante na sige, pag hindi ka nagbigay, hindi kita ipoboto. Uh-huh. Pero ito ngayon, ang gagawin ng politiko,
o sige, no, kung hindi niyo ako binoto, next time, hindi na rin kayo makakatikim sa akin. So, parang may mga ganun ng, may mga ganun, creative, no? Kasi nagiging creative na rin yung mga politiko natin. So, sabi nga natin, no, medyo matinding voters education pa yung kailangan natin for 2022. Especially na, at this early, medyo mainit na yung, mainit na yung labanan. Oo, totoo. Marami ng mga nagsulputang mga pangalan, national man o local, pati nga si Trillanes eh. Marami ng mga lumalabas sa pangalan. Pati yung sa mga past experience natin, doon sa mga pinapatay na mga may kinalaman sa politika, kadalasan sa mga pinapatay, yung mga campaign na mga campaigners nila na binigyan ng pera na hindi naman talaga binigay doon sa mga butante, ibinulsa yung pera. May mga ganun pangyayari po, no? So, in-expect din natin this time, posibleng mangyari din yan dahil marami nga ang nagbubuhos ng pera at marami na nga ngailangan. Yeah, no? Saka expected din natin, for example, kasi kung ang, kaya nga medyo nag-iingat ngayon yung mga incumbent. Kasi sila yung may hawak ng, may hawak ng pera ngayon. Kung yung kalaban medyo desperado, no? Eh, kaysa magbuhusin ng milyones, sa pagbili ng boto, ang gagawin na lang yun, eliminate na lang niya yung kalaban. At nangyayari yun at this time, kung saan pumuporma na yung ating mga kandidato. So pag nalaman na ng isang, yung may plano sa isa 2022, at nalaman na may kalaban siya, medyo pinagpaplanuhan na rin yan. Kaya yun nga, medyo doble ingat din tayo sa ngayon. Kasi I would expect also na magkakaroon ng increase of election-related violence. Prof, maraming salamat sa inyong mga opinion kaugnay dito at sana'y magkapatuloy, no? Dahil ito'y simula pa lang. Dapat paigtingin din ang ating COMELEC, yung Voters Ed, pati yung iba't ibang mga sektor. Alam natin may mga iba't ibang sektor na tumutulong sa voters education, pero sa bagay kasi ang isang problema din kasi kahit na anong gawin natin, ang kung ayaw talaga tanggapin ng ating mga kababayan yung mga impormasyon at kaalaman, wala din tayong magagawa. Yeah, exactly. In fact, kami rin, hindi kami tumitigil dito sa aming vote. Actually, ginagawa na namin siyang political education, hindi siya voters education. Kasi ang namin is that hindi lang kasi during elections dapat na we educate our citizens. No? Kasi pagkatapos ng election, tatahimik na naman eh. So, hindi dapat gano'n. Dapat tuloy-tuloy na natin. No? At saka, dapat tulungan din. Kasi ang COMELEC, ang dami na nilang ginagawa. I don't think na they will have a decent means of doing a voters education or political education. Kaya sabi nga namin, tutulong na lang kami, being part of the academe, kinakausap din namin yung mga ibang universities and colleges na magtulungan, especially dun sa youth, no? Kasi medyo malaki din ang, malaki ang percentage ng youth vote, 37%, no? So kung medyo magkakaroon sila ng single stand, no? Kung issue-based yung kanilang decision-making, most probably, it will really have an effect dito sa result ng 2022. Prof, maraming salamat. Sa muli, magandang umaga po. Okay, maraming salamat, Mr. Parga. God bless. Stay safe pa tayo lahat. Apo, thank you so much si Professor Ramon Abilino Jr. sa Ateneo de Davao University. Kalabot ni ining atuang gihisgutang mga pagpangandam sa eleksyon kay tinuod mga katinig kung imong tanawon, no? Grabe na gud ang ginahimo sa mga politiko karon. Gani, bung kaganay nagpader sa mga dating mga magkauban, magkalaban na karon. Magkauban na usab karon. Ana ginang politika, no? Daghang paro-parong bukid, lilipat-lipat. Mao na yung kadaghan ng mahitabo mga katinig. Normal, Pinoy, mga politiko, ang kasagarang ilahang giyon na huna, ang ilaha lang pang kaugalingong interes, no? Ang makabot, makalingkod, unya, pag nakalingkod na, sa panahon sa pangampanya, musulti na sila o ako'y iboto dahil ako'y maglilingkod. Pag nakalingkod na, ay lahi naman ang dagan mga katinig. Sila na ang ginapaglingkuran. Sinig ng bayan! Sinig ng bayan! 105.7 Joy FM. O bili lang ka na. Sila pa ang number one na mangurakot. Sinig ng bayan! Sinig ng bayan! Kinsay alaot? Kitang ordinaryong Juan de la Cruz, no, nga nagbaligya sayang boto. Ang katong mga wala nagbaligya, damay-damay na lang. Alas 6:50 na mga katinig ang atong oras.
Dali nawala ang allergy sa panit sa anak ni Analisa Malarbago nga si Anna May taga Baybay San Roque, Ozami City. Tuwod iyang gisabunan sa Yaki Baby Soap, ang panit hamis na usab kaayo. Tingala mong poto niya kay dagan siya patulpatulbog ay makadarok siya sa silo. Ako yung tuon niya, ni advice siya nga, si paliti ko nung iyang baby out baby soap siya, o ipalitan. Okay na siya, wala na siya itong murag magsamal-samal. Ang Yaki Baby Soap, mas epektibo dapat subukan nyo. Ang Kidi Yaki Vitamins, Yaki Herbal Capsule, Bilongga Gold, o tanang nga produkto sa Yaki, mapalit ka na sa mga butika. Magkakayo panas ka na doon sa produktong sigurado and every spring room muapagpas at tempo. Ang inyong mga papoy manupong bibe baka o kakayo kanunay pakana o MLC spring room aron paspas ang pasako maayong tuta MNC spring room maayong magpatubo. Ay, mga ayok is balon. Oh, ayo. Ay, ako polo, nana. Naara din, nakahalay. Lisod na rin inatay na. Ay, nanay na. Tatay pa. Lisod ni mula na yung mga partner ba? Maong kinahangad di kong kuperme, huwag dili magkasakit. Fine na lang. Naging garlic plus na makapalikong sa akong lawas. Ang mga pagsulay, daling malampasan. Kung maisugun ni mong tiyatubang sa tabang sa Garlic Plus with Sodium Ascorbate. Garlic Plus with Sodium Ascorbate. Nga mo'y bahalan sa proteksyon sa imong lawas. Sa unsa mang balatian, kayang-kayang malampasan. Ang mga pagsulay, na imong tiyatubang. Garlic Plus with Sodium Ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. SSS Pensioner ka ba? Maayong balita, ang Davao A+ Credit Corporation Cabacan Branch naghahatag og mubo nga interest rate sa tanang mga pensyonado sa SSS o SSS Pension Loan. Walay advance interest, one-day release, o bukita kapag 500 pesos na komisyon sa matang aprobahan ng loan referral. Ang Davao A+ Credit Corporation Cabacan Branch. Makitaan kini sa F-Law Commercial Building, Rizal Avenue, Poblacion, Cabacan, North Cotabato. Tapad sa RCBC o East West Bank. O matawagan sa 064-572-6151. Cell phone number 0933-825-0036. Abre sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A+ Credit Corporation, Cabacan Branch. Saka ba sa nakabinipisyo sa pagkakabinipisyo sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Mausa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya sa pagbuhi o mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron na mukita o aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko o pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3 enzymes, electrolytes, omega-3, o probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapatyaghan sa produksyon sa gatas, o makapasinaw sa panit. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sa usa ka galon na tubig o usa, ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo ng feed, o gihata kini adlaw-adlaw. Busa, o sa pay inyong ihulat, gamit na o King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga aggregate stores sa inyong lugar. Nakatabang ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom din ninyo, Bilongga Gold. Anong nagkatabang mo ang Bilongga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayama. So far sa akong observation is karang nag-regular na dito ko ang menstruation. Mao ka na ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Nakatabang ang pagtumaro sa Serpentina Plus Herbal Capsule sa higala ni Mary Jean Advincula, taga Surigao City nga si Daisy. Aron dali na ayo ang samad sa iyang kumagko nga gioperahan. Pas may sugar na dito po na kumagko operahan siya. Mm-hmm. Sige siya tawag sa gana ni kuno ang kuan ng Serpentina mo, tingnan okay na. Ikaw, diabetic ka ba o taas lang ang blood sugar level? Pagtumaro sa Serpentina Plus Herbal Capsule nga mapalit sa mga butika. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Ang katinig,
5 kaminuto lamang na habilin natong programa nga Tinig ng Bayan. Padayon kita ni atong programa karong panahon na time na sa graduation, no, sa pipila na ka mga private schools. Sa private schools nagsugod ng graduation, online graduation, pero sa public mga katinig, sa mga pampublikong eskwelahan, wala pa. July pa, mahuman ang pag-eskwela sa itong mga kabataan. Naapa sila karon sa patulong na sa fourth quarter, no? Fourth grading. Kung diin sa bagong gigawas nga balita mga katinig, itugutan, no, sa Commission on Higher Education o kining CHED, ang 63 ka mga universities nga magpahigayon og mga face to face sa graduation ceremony apan kinahanglan gyud ipatuman katong minimum health standard nga kanunay nga ginapanawagan na sa gobyerno, no? Samtang sa pika sa bahin, di gapon nawala mga katinig ang padayon nga pagsaka sa mga ihap, sa mga naga-violate ni ining ginapatuman na minimum health protocols. Gani mga katinig, kabalo mo sa tibuok nasod, 44,000 ang natala na ni-violate ni ini. Sigun sa gipagawas sa datos sa Department of Interior and Local Government kun na DILG, nasa 44,000 ka mga individual ang nisupat sawa pagtuman sa mga health standard, kini pagsulob og face mask, no, especially sa mga matao nga mga lugar. Kabaw mo mga katinig nga kung diin sa gilain-lain nga parte sa Mindanao magay nang ato ang gina-recognize sab ang gihimo sa provincial IATF sa probinsya sa Cotabato kay giluagan ang atoang mga borders apan gihugtan ang mga naasa barangay level kay tungod na diri ang transmission sa COVID. Kay nga naman mga katinig, sa laing mga lugar sa Mindanao, sa ako moang pagtuyok-tuyok, no, kay nag-area man sa Surigao City lang nako nakita nga ang mga tao nagasulob gyud og face mask, especially sa mga public places. Pero sa laing mga lugar, tanawa, ang Zamboanga City mga katinig, hugot kayo silang border, nag-lockdown sila. Di ka basta-basta makasulod kung wala kay negative RT-PCR test, no, nga ipakita. Pero sa sulod sa syudad sa Zamboanga, ang mga tao why disiplina, wa nagasulob og face mask og face shield. Ingon man sa mga kasigbit nga mga dapit niini sa tibuok Zamboanga Peninsula, paon sa dili mo daghan kini nga kaso sa COVID, nga ang mga tao wa man nagatuman dito sa health protocols. Kay remember ang transmission sa virus pinaagi sa laway, pinaagi sa aerosol, airborne disease ang COVID-19, no? So kung di ka magsulob og face mask, siguradong imuhang masalo katong virus, kay di mo moagi sa baba, sa ilong, sa mata, no, ang virus mga katinig, sigun sa mga pagtuon. So mao ning mga lugar, ang Iligan, no, Cagayan, Pagadian, so mga lugar nga naadto na mo na grabe ang katauhan, wa gyud mutuman sa minimum health standard. Davao City wa nagasunod. At least kita sa probinsya, daghang kita makita nga nagasulob og face mask o dili basta-basta ang pagtugot sa mga tao musulod sa mga public places, especially wa do kag merkado publiko, no. Sa ubang area mga katinig, ay way pakialam, no. Samantalang taas ng kaso ang ilahang natala sa Jensen Maumanusab, sa mga talipapa, inga na po, wala man gyud, daghang magyapon na ang wala nagasulob og face mask, no. Sa Coronadal, kagahapon ni agi ko hugot dito noon ng mga establishment, pero daghang pagyapon ka makita nga wa gyapon nagasulob og face mask. Sa pinakauling datos gipagawa sa DOH,
ang Coronel, grabe ang taas ng kaso sa COVID, no? Ang Johnson, number one sa Soxargeon Region, na doon ay pinakataas na kaso sa COVID usab mga Kapinig. So ang pinaka-dapat lang na itong buhaton kay ang pagtuman doon sa health protocol. Sumala sa DILG, no? 30,000 pesos mga Kapinig ang i-multa, no? Ipatuman nga multa. Ipataw nga multa sa mga dili magsulubog face mask. 10,000 pesos ang dili pagsunod sa physical distancing o 500 pesos ang mo violate dito sa mass gathering, no? Kini ang ipamahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo morning ilahang gustong ipatuman karon kay tungod dili mamalikayan ang mga katawhan magtigom-tigom, dili makalikayan ang mga tao nga dili mo sunod dito sa ginapatuman nga health protocols mo nang gitas-an karon gawas kanadto 500 ra, no, karon 30,000 na ha, uban na mo sa mga magsabong-sabong. Ingana na mga Kapinig ka mahal ang ipatong multa na wa magaytay ika palit og pagkaon sa matag adlaw 30,000 na ba so unsay pilion nimo mapreso o musulog ka na lang og face mask. Wala kita igong oras sa itong programang Tinig ng Bayan. Nagkaking salamat sa iyong kanunayng pagpaminaw sa itong programa. Kwan si Kadarwin Diano o si Bong Ponyo o si Tinig 4 Loy Rosario. Musulod ng alas 7 balita, kauban si Grace Labagnao Castellano. Maying buntag ka ninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod koy gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Wala na mo suol ang kasakit sa kuto-kuto tungod sa ulcer ni Christina Clemente, tagalahog Cebu. Kay nagalikay na siya na mapasaran sa kaon o nagatumar siya permi sa Yaki Herbal Capsule. Akong kuto-kuto, sakit kaayo. Sa ulcer man akong gipalit, wakman ko na ayaw. Katong Yaki akong gipalit, naulian man ko niinom ko mga tulo lang sa ato kabuok. Nahayo man din, nagpalit, nasad ko. Maoka na ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo, dapat masulayan ninyo. Mapalit sa mga butik. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Kayo pa rin po ay nakikinig sa 105.7 Joy FM Kinabawan City ng Yaki Broadcasting System. Oras, alas 7:04. Time checks brought to you by Hiniyaki Vitamins. Para bright, himsog og layo sa sakit si baby. Patumara sa Hiniyaki Vitamins. Basta Yaki, yummy! Narito ang pinakamainit na balita sa oras na ito. Mula sa bulwagang pambalitaan ng 105.7 Joy FM. Magandang umaga, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Bagati ng mga balita ngayong araw ng Miyerkules, Mayo 19, 2021. Kasama ang 105.7 Joy FM Kirapaon City at 105.7 Joy FM Caraga, Davao Oriental. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Headline. Pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19 na itala kagabi ng Department of Health, Center for Health and Development, Soxargeon Region. Headlines. Matapos tumaas ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Cotabato at ilang empleyado ng pamahalaang panlalawigan ang nahawa ng virus, simula ngayong araw ay ipatutupad na ang skeletal workforce sa probinsya. Headlines. Isang market security guard ang nakapulot ng 150,000 pesos na pera ang nagpakita ng kagandang loob sa gitna ng kahirapang dinaranas. Headlines.
Mga pamilyang naapektuhan sa giyera sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa bayan ng Dato Paglas, Maguindanao sa lumikaan sa patungo sa lalawigan ng North Cotabato. Headlines. Para sa alas 7:06, abangan ng mga detalye sa pagbabalik ng balita alas 7. Ako siyang una ang nagtudlo sa akon mga bata kung paano magbike. Pero subong, hindi na ko makaupod sa ila magbiking kay man. Uay na abi ang isa ko katiil. Tungod ini sa akon balatian. Tungod ini sa diabetes. Hindi pagpasugti nga madula ang imo kalipayan tungod lang sa diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga suki nyo nga butika. Wala na naguol sa iyang daghan whiteheads si Mililia Tiniwisan, taga Turel Davao City, kaysa iyang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap ni Hamis og ni Puti ang iyang nawong. Dati mang godamo ko ano ba ning whiteheads yani? Daghan kayo ba kanang murag sa abog-abog po siguro sa pag-try ko sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Hamis na eh. Yan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Ang pagbatok sa mga balatian nga cancer, diabetes, high blood pressure, high cholesterol, arthritis, Alzheimer's disease. Pipila lamang ka na ng mga benepisyong imong makuha kung magtumar ka sa Belonga Gold Herbal Capsule. Pure turmeric ang sagol sa Belonga Gold Herbal Capsule nga mapalit na sa mga butika. Oras sa 7:07. Narito na ang balitang lokal. 213 ang pinakamataas na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala kagabi ng Department of Health, Center for Health and Development, Sacsayhuayan Region. COVID-19 update. Sa nasabing bilang, nangunguna ang South Cotabato at General Santos City at Sarangani ang nakapagtala ng mataas na bagong kaso. Dahilan dito, nasa 1,540 or 16.39% ang active cases mula sa 9,398 COVID-19 confirmed cases. Samantala, naitala naman isang daang bagong gumaling sa pandemya na karamihan ay taga Jensan at Sarangani dahilan upang umakyat sa 7,555 o 80.39% ang total recoveries. Kaugnay nito, tatlo naman ang naiulat na namatay sa virus kaya sumampa na sa 301 o 3.20% ang COVID-19 related deaths. Dalawa sa mga namatay ay taga General Santos City. Ito siya na patient 8,673, 62 years old na lalaki at 9,009, 68 years old na lalaki. Ang ikatlo ay taga Palimbang Sultan Kudarat at si patient 9,098, isang 43 years old na lalaki. COVID-19 update. Sa iba pang balita, nakapagtala naman ng mas mataas na bilang ng mga gumaling sa pandemya kumpara sa bagong kaso ng COVID-19 ang lalawigan ng Cotabato kagabi. Sa inilabas sa datos ng Cotabato Interagency Task Force on COVID-19, sa 20 mga naka-recover, pinakamarami dito ay galing sa Pikit, Cotabato na umabot ng 11. 4 naman dito ay taga Mitsayap, 2 mula sa bayan ng Tulunan, tig-isa mula sa bayan ng Aliosan, Carmen at Quiripiao City. Samantala, sa mga bagong kaso, 4 ang taga Antipas, 3 ay taga Mlang, 2 ang taga Pikit at tig-isa ang Carmen, Kabakan at Libungan. Dahilan dito, bumaba na sa 277 ang aktibong kaso at umakyat naman sa 1,172 o 76.4% ang total recoveries mula sa 1,535 confirmed cases. COVID-19 update.
Matapos naman tumaas ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Cotabato at ilang empleyado ng pamahalaang panlalawigan ang nahawa ng virus, simula ngayong araw ay patutupan ang skeletal workforce sa probinsya. Sa inilabas na Memorandum Order No. 351 ni Governor Nancy A. Catamco, simula ngayong araw Mayo 19, Miyerkules, hanggang Mayo 28, magsisimula ang skeletal workforce ng mga empleyado. Ang mga empleyado na hindi kasali sa skeletal workforce ay magtrabaho pa rin sa pamamagitan ng work from home scheme. Sa province, pili may manerato tungod kay naay nag positive. Although para maiwasan ang possible na virus, kay bawasan sana mo ang empleyado nga nag-duty dito sa Capitol. Apan ang uban nga empleyado dili man sila leave, dili sila bakasyon kundi work from home. So rest assured sa katawhan, dili pa rin gihapon ma-delay ang inyong mga tuwaan sa gobyerno padayon gihapon na. Yun ang tinig ni Board Member Philbert Malaluan. Sa iba pang balita, nagpakita naman ang kabenihan ng isang market guard sa bayan ng Aliosan matapos nagsauli ng 150,000 pesos sa cash na kanyang napulot habang naka-duty. Hindi nagpasilaw sa laki ng pera na kanyang napulot si Ricardo Caluna. Dahil agad nitong i-turn over ang kanyang napulot na perang nagkakahalaga ng 150,000 pesos sa impila ng Aliosan Municipal Police Station. Sa kanyang Facebook account post, labis-labis ang pasasalamat ni Val Regular, ang may-ari ng nawawalang pera dahil sa ipinakitang kagandang loob ng ni Calona. Ayon kay Regular, naiwan nito ang kanyang bag sa mismong public terminal ng Aliosan dahil sa pagmamadali nito. Hinangaan naman ng mga pulis si Calona dahil sa kanyang pag-turnover na nasabing malaking halaga ng pera kahit pa ito ay mahirap lamang. Sa iba pang balita, nagbabala naman ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD12 sa mga naglipa ng mga manloloko ngayon na nagbebenta ng lupa sa murang halaga. Ayon kay DHSUD12 Regional Director Jennifer Britannia, Huwag kumumpiyansa at mag-ingat sa mga agents na nagbebenta ng mga real properties, lalo na ang mga nag-aalok ng mababang presyo sa Rehiyon 12. Ginawa ni Britannia ang babala kasunod ng pagsulputan ng mga agent na nagbebenta ng mga bahay at lupa sa murang presyo. Karamihan sa mga agent na ito ay kay Britannia ay... Karamihan sa mga agent na ito ayon kay Britannia ay nakapost sa Facebook ang mga ibinebentang mga ari-arian. Payo pa nito sa publiko na makipagtransaksyon lamang sa mga rehistradong sellers o may license to sell. Umapila din si Britannia sa publiko na huwag basta magbigay ng reservation fee sa mga agent na nakikipagtransaksyon sa kanila. Dapat iyakin ng publiko na walang magiging problema sa pagkakaroon ng access road, drainage system at iba pang bibilhing ari-arian. Anya, malalaman ng publiko sa kanilang tanggapan kung lehitimong seller ang nagbebenta sa kanila ng mga ari-arian. Oras, 7:14. Sa Barangay Dunguan Blanco, Cotabato, lumikas naman ang 79 na pamilya mula sa Dato Paglas, Maguindanao matapos naganap ang labanan sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF kamakailan dahil sa pinaigting na Calibrated Law Enforcement Operation ng Joint Task Force Central. Laban sa BIFF, ayaw munang umuwi ng mga lumikas ng mga sibilyan para matiyak ang kanilang kaligtasan. Sinabi ni Mlang MDRRM Head Bernardo Tayong na agad na nagpadala ng team ang LGU at provincial government para sa profiling ng mga individual. Tinulungan ng lokal na pamahalaan at provincial government ang mga pamilya na lumikas.
Samantala, nagpaabot na rin ng tulong ang Ministry of Social Services and Development ng BARM Government. Bukod sa Barangay Dunguan ay may mga lumikas din sa Barangay Inas, Lipaga at Gaunana. Sa ngayon ay patuloy ang pagtutok sa mga lumikas, lalong-lalo na sa kanilang kalusugan din sa iba sa kanila na nagkakasakit na. Iniiwasan din maghawaan ng COVID-19 dahilan para mahigpit ang profiling sa health condition ng mga residente. Abot naman sa 50 mga opisyal at miyembro ng New People's Army o NPA na sumuko sa pamahalaan ang isinilalim sa programang deradicalization ng militar sa probinsya ng Cotabato. Pinangunahan ni 102nd Brigade of Philippine Army sa pamumuno ni Brigadier General Potenciano Camba ang 15 araw na deradicalization seminar na nakatutok sa mga aktibidad upang iproseso ang mga dating rebelde na tuluyan ng talikuran ang kilusan at revolusyonaryong pag-iisip. Paraan ito upang madaling harapin ng mga dating rebelde ang mainstream society kasamay ng pagtanggap ng karagdagang tulong mula sa pamahalaan kabilang na ang pagbibigay ng trabaho sa mga ito. Layunin din ang programa na maiwasan na muling maimpluwansyahan ng komunistang ideolohiya ang mga sumukong rebelde na ngayon ay nagsisimula na ng panibagong buhay. Karamihan sa mga dating NPA rebels na sumailalim sa deradicalization program ay nagmula sa Segundo Distrito. Nabatid na nito ring unang linggo ng Mayo, abot din sa 50 ang mga former rebels ang nagtapos sa nasabing aktibidad. Oras, 7:17, patuloy namang inaayudahan ng mga magsasaka sa lungsod ng kinapawan na matinding apektuhan ng pandemya ng COVID-19. Aygo City Veterinarian Dr. Eugene Gornes, kabilang sa ipinamahagi ng kanilang tanggapan para sa mga qualifying beneficiaries. Sa ilalim ng 2021 Livestock and Poultry Program ay ang 9 na baka at 32 kambing para sa buwan ng Pebrero, 6 na kambing at 30 free-range chicken para sa Marso. Abot naman sa 258 na mga baboy ang naipamahagi noong Marso sa ilalim ng Food Security and Economic Resiliency Plan for COVID-19 at ngayong buwan ng Mayo ay nakapamahagi ang City Vet ng 200 free-range chickens para sa mga binipisyaryo. Maliban na rito ay nakatakda din ngayong buwan ang pamimigay ng abot sa 100 itik at 140 broiler chicken at 240 free-range chicken sa ilalim ng Special Range for Agricultural Development o SAAD program. Sinabi ni Gornes, layo ng programa na mapatatag muli ang hanay ng mga magsasaka, particular na ang mga livestock at poultry raisers upang mapalakas din ang food sufficiency at sustainability sa lungsod. Samantala, tuloy-tuloy din ang operasyon ng vegetable trading post at o bagsakan ng gulay sa Barangay Magsaysay, Kirapaon City tuwing Martes at Sabado na isa rin sa mga inisyatibong ginawa ng city government upang matiyak ang benta ng produkto ng mga vegetable growers sa lungsod. Sa ilalim ng naturang trading post ay wholesale ang bentahan ng produktong gulay na direkta namang binibili ng mga wholesalers sa mega market at iba pang palengke o talipa pa sa lungsod. Oras, 7:19. Abangan ang iba pang balita sa pagbabalik ng Balita, 7:00. Ikalipay og dako ni Zenaida Villarico, taga Barangay Balangasan, Pagadian City, ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug paghapla sa Yaki Liniment Oil sa iyahang anak nga si Vince kay himsog na kini karon. Pagamay para sa kuya bari na admit kay na pulmonya, tapos lang dako pero kuya bug balik dog sir so di kuan na lang ginahaplasan. Sa inom ba dato yung capsule budaw nga Yaki? Toto na mantubo man siya pero di na gyud ginaingon na nagbalik-balik sa ospital. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil, mas epektibo, dapat sulayan ninyo. Mapalit sa mga butika. Ay, maya pa si Gwen. Nakatulong na kalawin. Apay na kumbay na?
Di man gani makausa? Naon sa gugadihan? Da! Dalihan, humanan ko ang pangapi sa Akira 5-in-1 Coffee. Tanawa na no, andam na ko, baskog na kuhan! Pantay bitaw ha? Kalimim din sa Akira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron dula tay kadulang igong energy ug mabuhat na itong atong gustong buhaton! Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Hamis na ang kutis og nawagdag ang bugis-bugis sa panit ni Emeline Astorga, taga Kinamlutan, Butuan City, tungod kay nigamit siya sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Murag ni siya puti-puti. Nagpapalit ko kay Mama og Hermosa Kojic Whitening Soap. Ginagamit na ko siya buntag antud sa gabi, ginamaintain na ko. So, moto ang resulta, napanas na, nawala ang bugis akong nawala. Iyan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Oras, alas 7:20. Mga balita galing sa iba't ibang panig ng Mindanao. Balita galing sa Caraga, Davao Oriental. Ating mga kasama, Tinig 12, Kajeline Seban. Sa pagbuhos ng malakas na ulan kagabi dito sa bayan ng Caraga at iba pang bayan sa lalawigan ng Davao Oriental, nagresulta ito ng pagbaha sa ilang barangay sa bayan. Ayon sa impormasyon mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Officer in Charge na Lenny Ibanez, base sa kanilang initial na report, may 3 pamilya ang natrap kagabi sa sitio Pasok Barangay PM Sobrecari sa bayan ng Caraga. Agad namang nagsagawa ng evacuation at rescue operation ang mga kawalin ng Bureau of Fire Protection, Caraga Municipal Police Station at Municipal Disaster Risk Management Office para mailikas ang lahat ng mga naapektuhang residente ng nasabing pagbaha. Dagdag pa ni Ginoong Ibanez, patuloy pa ngayon ang kanilang assessment at validation sa lugar para sa kabuuang gatos ng pamilyang apektado. Pansamantala munang nasa evacuation area sa barangay ang mga residente kung saan binigyan na ganito ng paunang pangangailangan. Kung kaya't paalaala ng MDRMO sa lahat ng residente sa bayan, lalong-lalo na ang mga nasa low-lying at flash flood prone area na palagi ang maging handa at suriin ang maigi ang kanilang kinalalagyan nang sa gayon mas kung sakaling mahindi inaasahang pangyayari. Ayon sa pag-asa, ang nasabing pagulan ay bunsod ng Intertropical Convergence Zone na nakaapekto sa Davao Oriental at ilang parte ng Mindanao. Sa ibang balita, natala kahapon ang 36 na namatay na may kaugnayan sa sakit na COVID-19 dito sa lalawigan ng Davao Oriental base sa inilabas na COVID-19 situation or update kagabi. Base sa impormasyon mula sa Provincial Epidemiological Surveillance Unit, ang nasabing namatay isang 63-anyos na lalaki na mula sa Mate City na unang na-confine sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Ang nasabing namatay ay may ibang karamdaman na hypertension at diabetes. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang contact tracing sa lahat ng nakasalamuha ng nasabing pasyente. Nagpaabot naman ang pakikiramay ang provincial government sa pamilya ng namatay. Samantala, nasa 88 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Davao Oriental, matapos madagdagan ng isang kaso mula sa bayan ng Buston. Sa 88 na aktibong kaso, 73 ang isolated sa iba't ibang isolation facilities habang 15 ang admitted sa COVID-19 referral hospital. Sa kabuuan ng lalawigan ng Davao Oriental ay mayroong 1,524 na kaso ng COVID-19 at 1,400 ang mga naka-recover. Samantala, sa patuloy na vaccination rollout sa lalawigan ng Davao Oriental, umabot na sa 4,534 ang nabakunahan sa first dose ng Sinovac COVID-19 vaccine sa lalawigan o 67.07% sa kabuuang alokasyon ng bakuna na 6,760 doses. Base sa datos ng Davao Oriental Provincial Health Office, sa 4,534 na nabakunahan sa first dose, 1,420 ang nabigyan ng second dose ng nasabing bakuna o 39.88 ang utilization percentage sa alokasyon na 3,560 vaccine dosages. Sa bayan ng Caraga, patuloy pa rin ang vaccination para sa ilang nasa iwan na priority list na hindi pa nabakunahan nang sa gayon makakapagsimula na
ng pagpapabakuna para sa mga ito o mga senior citizen na nasa priority list sa mga susunod na linggo. Mula dito sa Bayan ng Karagas sa Davao Oriental, Tinig 12, Jeline Siban. Magandang umaga. Oras, alas 7.24 sa iba pang balita sa Davao City dahil sa walang humpay na bus ng ulan kahapon muling binaha ang Sirawan Checkpoint ang pangunahing daan papasok sa lungsod. Dahilan dito, nagdulot ito na matinding daloy ng trapiko papasok at palabas ng lungsod. Kamakalawa ay binaha din ang nasabing lugar maliban dito ilang low-lying area ang sa lungsod ang tumaas ang tubig baha at nagdulot na matinding perwisyo sa mga mamamayan. At sa Lake Cebu South Cotabato naman, nasa mahigit 100 na pamilya apektado na pananalasan ang buhawi at pag-uho ng lupa sa bayan ang tumanggap ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. Angkil Lake Cebu Mayor Floro Gandam, dahil sa sunod-sunod na pagbuhos ng malakas na ulan na may kasamang malakas na hangin ay nasira ang kabahayan ng mga residente. May mga may tuturing na totally at partially damaged ng mga bahay kung saan ang ilan sa mga ito ay nilipad ng hangin ang mga bubong. Isa sa mga nasira ay ang daycare center. Samantala, pinag-iingat naman ngayon na ang mga residente sa mga barangay na may naitalang landslide. Kahapon ay pinag-utos ni Mayor Gandam na suspended ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong sektor dahil sa walang tigil na ulan, dulot naman ng intertropical convergence zone. Aras, alas 7.25, sa Maguindanao, tumaas pa ang level ng tubig baha sa mga Kailugan sa lalawigan, dulot ito ng malakas na buhos ng ulan at sinabayan pa ng hagupit ng hangin. Ilang mga mababang bayan ang binaha matapos bumaba ang tubig baha mula sa upstream area, particular sa lalawigan ng Bukidnon, North at South Cotabato at Sultan Kudarata. Dahil sa catch basin ang lalawigan, dito lahat bumagsak ang tubig baha sa Liguasan Marsha. Maliban sa bahay, nakaranas rin ang pag-uho ng lupa sa ibang mga lugar. Kaugnay ito, pinag-iingat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga nakatira sa gilid ng ilog at bundok. Oras sa alas 7.26, mga balitang pambansa. Mahigit 4,000 panibagong napaulat ng kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Sa uling datos ng Department of Health o DOH bandang araw ng Martes, sa Mayo at 18, pumalo na sa 1,154,388 ang confirmed cases ng nakakahawang sakit sa bansa. Nasa 110 naman ang napaulat na nasawi dahil ito umakyat na sa 19,372, 1.68% ang COVID-19 related deaths sa bansa. Ayon pa sa DOH, 6,383 naman ang gumaling pa sa COVID-19. At dahil dito umakyat sa 1,082,725 o 93.8% ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas. Nasa 30% lang ng populasyon ang gustong mapabakuna laban sa COVID-19, kaya balak naman ng gobyerno na gawing kondisyon sa mga benepisyaryo ng 4Ps ang pagbabakuna. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na isang malaking hamon sa kanila ang mababang porsyento ng mga gustong magpabakuna. Sa dami anya ng mga benepisyaryo ng 4Ps na puro mahihirap, marami ang mababakunahan. Balak na rin na isama ang pagbabakuna kapag nagkaroon ng Bayanihan 3. Nilinaw naman ni Ruke na hindi ito sa pilitan at ibibigay lang sa mga gustong tumanggap ng ayuda. Sa iba pang balitang pambansa, inamin ng isang opisyal ng Dito Telecom na mababa pa ang kalidad ng kanilang serbisyo kung ikukumpara sa Globe at Smart. Ayon kay Chief Technology Officer Rodolfo Santiago, masasabing inferior pa ang kanilang serbisyo, lalo na sa kanilang connectivity speed sa mga lugar na mahirap paganahin ang kanilang SIM card sa mas maraming cellphones. Katuwiran niya, wala na silang 2G at 3G technologies na ginagamit sa analog phones o lumang cellphones, kaya pag-amin niya, maaring hindi na ito uubra sa kanilang sistema at teknolohiya.
Nakapagtayo na rin sila na higit 3,000 cell sites para mapalawak pa ang kanilang coverage at mapatupad. Umatupad ang pangako na makapagbigay ng 55 Mbps internet speed sa kalahati ng populasyon hanggang sa darating na Hulyo. Oras, alas 7:29. Balita naman galing sa iba't ibang panig ng mundo. At sa Mumbai, India, nawawala ang 127 kataong makaraang lumubog ang sinasakyan nitong barko sa bahagi ng Mumbai. Ayon sa Indian Navy, nangyari ang insidente sa kasagsagan ng pananalasan ng Cyclone Tauktae. Lumubog ang barko dahil sa hindi tindi ng alon at hangin sa nasabing lugar. Nasa 273 naman ang kabuang bilang ng mga nakasakay sa turang barko. 146 rito ang nailigtas, dalawang ships at helicopters ang itinalaga para umasiste sa search and rescue operation. Alas 7:30, balitang pang-ekonomiya, kresyon naman ni Committee on Economic Affairs Chairperson Senator Amy Marcos ang pagbaba sa taripa na ipinapataw sa bigas. At niya walang pangangailangan para ibaba ang rice tariffication dahil sapat naman ang supply nito at steady ang presyo nito sa 27 pesos kada kilo. Wala rin umanong kinalaman ng bigas sa sinasabing food inflation na kinabibilangan lang ng baboy, isda at ilang gulay. Punto ni Marcos, bakit biglang babawasan ang taripa at koleksyon ngayong naghahanap tayo ng pera para makabili ng bakuna at magpatayo ng ospital? Kaugnay nito ay tinatayong o tinatanong ni Marcos kung totoo ang balitang paraan ito para papasukin ang bigas galing sa India na linolobby ng ilang malalakas na administrasyon. Umaasa ang senador na hindi ito mangyayari dahil baka may kasama pang COVID ang bigas mula sa India. At showbiz update naman tayo. Ikanasal na ang pop singer na si Ariana Grande sa kanyang real estate agent na nobyo. Baby. Sa kanyang social media account, nagpost ito ng larawan ng napag-iisang dibdib nila ng 25 anyos na si Dalton Gomez. Nagsimulang mag-date ang dalawa noong Enero 2020 at noong Desyembre 2020 ay engaged na ang singer. Oras, alas 7:31, sumayon ang paghahati ng pangunahing balita dito sa 105.7 Joy FM. Magkasama ang 105.7 Joy FM Kirapaon City at 105.7 Joy FM Caraga Davao Oriental. Kasama si Naka Erwin Umadhay, Tinig 12 Kajlin Sebain, Tinig 4 Loy Rosario. Ako po yung Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Magandang umaga, Mindanao. Ang radyo mo, 105.7 Joy FM.